Okay na siguro yan. Okay na yan. Hey, no, good morning. Hey, good morning. Good afternoon, guys. Akala ata nito, FS ako. May mali dito sa build ko kasi 8% lang yung melee ko. Merong mali dito for sure. Siguro sa preset. Kasi dapat mataas yung ano ko eh. Kasi kung i-compare nyo, may mali nga dito. Kanya, sa switch ko. Pagka naka-preset ako ng Gates of Hell, nasa 50% yung melee damage ko. Na yun. Ayun, no, 52. 8% lang pagka naka-preset ako. So, eh, kailangan ko ng melee damage. Kaya ang hina ng bawat eh. Pagka kukombo. Ayusin ko na lang. Hello, any update build for Shura for... Oh, you want PvP? Well, there's another strategy that you can do. You can also use weapons like the old school weapon, which is mace and shield, then an easy transition to the knuckles. That's another thing that you can do. You can use the staff that provides additional armor.
the old school one. It's counter to Paladin. Way back before KR days. That's the one that we are using. Wait, let me just reduce the music. That's really loud. Mahirapan ako ngayon magsasalita eh. Kasi ano eh, binawasan ko kasi sigarilyo ko. Binigla ako, tangina, bigla akong ano. Bala ko sana bawasan tas until titigil ko yung Yossi. Kaso ang hirap. Dapat pala konti-konti lang siguro, no? Kasi nasa 1.5 pack ako ng cigarette per day siguro. Parang ganun. Kaya parang feeling ko lalagnatin ako eh. I do it but not work because GOH. No. Let me teach you. What you can do is to put your weapons here on the side. So if you want to switch, like for example this one. If I will remove it, you can simply choose this weapon, right? Then easy transition. Just click F1 on your keyboard, F1 and F2. Then when you are going to use Gates of Hell, let's say for example you already use the Gates of Hell, you can easily transition to the shield so you can take advantage of the Tara Prague plus the buckler and the other tenacity items that you can put on the weapon and the offhand. But we don't have any updates in terms of damage. I think we cannot still penetrate PvP ward. Sadly, the devs is not updating regarding that patch. Because what we really wanted is to boost the damage of the Gates of Hell so we can penetrate the PvP ward. Actually, just to destroy the PvP ward using Gates of Hell when charging is enough for me. I'm not asking for more. I'm not asking to one hit delete the player with PvP ward. I'm just asking to remove the PvP ward when I'm using Gates of Hell, if possible. Because it takes time to cast a it takes time to cast Gates of Hell. It takes 5 seconds to charge, then 10 seconds to recover. So it takes time. So it's a waste if we cannot penetrate to that. But in terms of defense, well, Shura still can tank because there's a lot of reduction that's going. Plus, you can also always switch weapons and etc. for added tenacity. Ayun, Boss Admiral, mahirap nga pag binigla. Bigla ako lang naisipan eh. Bigla ako lang pinasok. Sabi ko, try ko nga. Naano ko pre, ang hirap. Gago, iba na aso. Okay na. Clear. Sabi ko nga kaganina, nung pagtigil ko, ilang oras na yun eh. Ilang oras na din nagsisigarilyo. Parang ano ko, nakatulog ako kaganina, sobrang antok ko. Tapos kagigising ko lang ulit ngayon. Ahem.
Siguro ayusin ko yung combo build ko for now. After nito. Kasi I'm not getting the additional melee damage when I'm transitioning to combo. And like this one. As you can see here, I'm not getting it. The melee P damage, you only have 5%, 8%. Double check natin kung ano yung mali ko. Kasi parang, baka yun yung reason kaya mababa yung damage natin. There is a type 1 player compared GOH and a sewer strike in PvP. GOH with charging only do 3.5 billion in his Asura strike. Plus MOM do 26... Is it really 26 billion? Because 26 billion is really high. No. To be honest, it's possible to reach 26 billion in Taiwan server. Because the first video that I saw on Shura is he is ranging from 10 billion and he's only a 5-star red star. The title and approximately maybe his power is below 500 and I don't know how they achieve it. I count the numbers and it's really 10 billion. But here, the maximum that I can get is 1.3 billion. Can I copy the link here? Let me just double check. Shura. Ah, wait. I know there's someone or some player that PM me on Discord that they say that the Shura got a hope because of that. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. So yes, it's 10 billion. Yamada Momo is the name of that. Yamada Momo is the name of that player. Let me just show my screen so you can check it out. It's on the short actually, but let me just mute it first. Gates of Hell, 10 billion. Here's the video. As you can see here, see? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So 11 is equivalent to 10 billion because 10 digit numbers is 1 billion, right? And his star is red star only, so I think he's not 600k or maybe we're the same, like 600k, but it's really high on the Taiwan server. Maybe their damage scaling is bigger than ours. Maybe that's the reason they got 10 billion on the dummy. Because here at Global, we can only deal a maximum. On my side, ah. On my side, I can only deal maximum of 1 billion on the dummy. Maybe if I will use food buffs and etc., I can reach around 1.6 or 2 billion. And that's the highest that I can do. But 10 billion, it's really high, you know. The name of the streamer is Yamada Momo, if you want to check that out. But that on dummy though. Yes, what I'm trying to say is I'm doing tests on dummy as well. And the gap is so high and I cannot understand why. Maybe they already adjusted the damage of Shura on the Taiwan server. Because the global patch is coming from the Taiwan, then they just modified it so they can fit into to our server. So you already watched the video of Yamada. Can you send a link?
so we can watch other gameplay of Shura. Because this is only my live stream is only for discussion, so we can figure out what is the best build for, so I can also share with other players. 47. Yeah, then his damage is almost 100 million every hit. 100 million for combo base. Oh, so this is floor 60. Mga semi-auto pala ako, kaya pala hindi tumitira. Grabe yung damage scaling nun, 10 billion, pre. Tayo hindi man tayo makareach ng 10 billion. Ba't nagpapatay ka? Ang bobo. Dapat nag-YGG ka man lang. Ginamitan na pang malakasan, no? Reflect 63. What the fuck? Here's the link if you want to watch that Yamada Momo. Yun nga Boss Jeff eh. Hindi ko nga alam kung anong ginawa niya, paano niya na-reach yung 10 billion. So let's fix first my combo build. Don't know what I'm missing on this one. Agi skills, okay. The items, cogwheel, same naman, enchantment, superior attack. It's almost the same. So I don't have nebula. Combo, that's why. Let's try to equip it. Still, I cannot figure it out. Where is the 50% melee damage? Nebula, Sigil, PBE. The feathers is this one. Wala pa rin niyo. Saan ko kaya nakukuha tong melee na to?
Oo, hindi ko malaman kung saan nakukuha yung melee damage. Tignan natin ah. Tignan natin. Ang papalitan ko dito, ayan, naka-combo na ako dito. Greetings from Capra. So I'm using combo now. As a skill build. Then sigils. I'll switch to this one. Still 8% eh. I don't know where is the other 50% coming from. GOH combo. Okay, let's double check. Yeah, it's not the skill. Then let's change to sigil to PBE. Melee damage still the same. Feathers. Still the same. The fuck, man. Divine armament. Phantom combo. Ah, hindi pala ako naka-ancient kaganina. Still the same. Oo, bug nga. Yung nebula pat naman natin. Palitan natin na, tignan natin na. Dapat pagka ginamit natin to, nag-switch tayo into combo PBE because of the elemental. Pag to nawala, bug. Melee P damage. Still 52% to. I think it's bug. Because I can still get 52% melee damage. But when I'm using the preset, which is Combo Master, I'm not getting 52, I'm getting 58. And this is what I'm using. Let's change the enchantment. Or let's say, for example, let's use the PBE. I'm using PBE, right? So, this is for PBE. So, it should be the same. 52% melee. The sigils is the same. What else? Sigil, skill, feathers, statue. It's gonna be the same. Nexus engine, I'm using the same one. Because I only have one preset right now. I removed the PBE. So I can maximize the PBP potential. Stats is STR. So it's bug. When I'm trying to use this preset. Ah, no. Let's try the enchantment. Enchantment, I'm using Duel, PBE, should be PBE, PBE, then Superior Attack, Duel 5. Yeah, 52%, it's bug. Yeah, it's bug, guys. Kaya pala mahina akong kumombo. Natatalo ko sa kombuan. Sabi ko di ako na-damage. Pagka yung gamit ko, preset. Kasi nga, pagka yung gamit ko yung preset, nanawala yung additional 50% na melee damage ko. Which is yung melee damage yung kailangan para tumaas yung damage mo. Anak ng teteng. Kaya sabi ko, ba't ganon? Kasi yung mga sinalpak ko dito sa preset na to, when I'm editing this preset, all the stats that I put, like this one, no? See, enchantment, superior 8, crit, diba? Ay, no. Ah, I see. The enchantment, I'm using sharp 8. Yun, that's the problem. Because I'm using sharp 8 pala. Alam ko na. So, ang baba nga ng physical ko. Oo, boss Neko, tama. Kasi kaganina ko pa inaanap. Sabi ko, ba't ano? Ba't hindi tayo maka, ano nang ganyan? Makaporma. Yun pala yun. Kasi naka sharp enchantments tayo.
napunta sa crit ano. Ayun, sharp 5. Sharp 5, 6. So to be able, kailangan natin na ano ba maximum enchantment dito? 6 pa lang naman. So enchant 1. So keep stats. Crit. Crit physical attack. Dito enchant once physical attack. Sa pa. Malay mo, ASPD in. Okay na to. So physical attack lang tayo. Nagising na ba ako? Nakatulog kasi ako eh. So okay lang pala yung preset ko. Mali lang yung pagkakatingin ko. Gwapo naman tignan ng Nexus na yun. Nachempo nga. Di ko nga alam na ganito yung naging itsura eh. Nasa gitna. Nagulat ako. Ang expected ko sabog-sabog. Ang nangyari parang ano. Kamusta pala boss ano, Scourge King? Kamusta yung damage mo? Nag-shura ka pa rin ba? Or nag-stay ka pa rin sa shura? Naka tier 10 vampire tas may statue skill. Ay. Here. Ano ba maganda boss sa Nexus? 1 grid PBE damage, melee damage, or crit damage? Para sa akin, 'di ba, ang meron akong PBE doon sa headgear. Ang bala ko sana tol, eto ah. Ang bala ko ganito kasi yung plano ko. Bala ko babawasan ko 'to. Tatapyasan ko 'tong PBP reduction. Ang ipapalit ko, magpa 5 slot lang ako. Ang ilalagay ko dyan, it's either ignore depth or melee damage. Hindi na ako mahabol sa crit damage masyado. Tapos na yata ako eh. Oh, tapos na pala ako. Hindi ko napansin. Hindi, tulungan ko. Kasamahan ko na lang. Para mabilis sila makapag-queue. Anong maganda sa Nexus ng 1 grid? PBE damage, melee damage. Ano nga ba? Hindi, ito. Gawin nating pull. Tanongin natin din. Kasi yung opinion ko, kasi maganda opinion natin lahat yan eh. Kasi pag opinion natin lahat, mas okay. Kasi malalaman talaga natin majority answer yung pinaka okay eh. Anong question? Magandang Nexus sa 1 grid. Start pull. Nexus. Mid. Crit damage. PBE damage. Ayan. Tapos mag-a-add pa pala ako ng isa. Ay, hindi na pwede. Kasi sa akin, kung ang bala ko, diba, hindi PBE damage yung gusto ko mapataas eh. Ang gusto ko kasi mapataas tol, kasi kakapos, kunyari ah, may isang grid ka pa, magpapalit ka pa ng, di ba, dalawa preset mo, isa for PBP, isa for dun sa isa, which is PBP, PBE, dalawang preset. So, yung PBP ko, pure PBP nilagay ko, di na ako naglagay ng kung ano-ano, recta PBP damage. Kasi yan, tataas ng mga reduction and ano ng kalaban namin, so ayoko mag-up. Ngayon,
nagtatanong-tanong ako. Ano yung mga tinatanong ko? Ang tinatanong ko, boss, ilan yung defense mo? Ilan yung defense mo? Ilan yung ganito mo? Usual sagot naman nila, nasa 7,000, ano, nasa 7,000. Yung mga FPS na natatanungan ko, 10 to 15,000. Tangina, yung ignore PDEP ko, 4,300. Mga going 400. Sabi ko, tol, ang layo ng gap ng defense. So, baka ano, maganda talagang kunin. Ayun, ano yan, boss, yung tanong mo? Boss Jeff, for PB ilang ba? Kaya sabi ko, baka pwede kong bawasan tong ano, yung defense. CJ, yung defense nga. Dagdagan ko ng hybrid yung Nexus ko. Ngayon, tatapyasan ko ng... Nyari, di ba? Meron tayong plus 200, 175, tatanggalan ko ng dalawa. Ngayon, sasalpakan ko pa rin ng... Ay, hindi. Hindi pwedeng dalawa eh. Kasi 7, 7. Oh, eto. Titirang ko ng isang PBP damage reduction or either papaltan ko ng ignore PDEP. Kaya minsan gusto ko din magtanong sa inyo. Tingin nyo, ano kayang pinaka-the best na i-build natin sa Nexus? Kasi wala namang masama, di ba? Kung magtatanong. How Shura, boss? Shura is good. Definitely good. There's a lot of people cannot appreciate it because they cannot penetrate the PvP ward. However, on the guild events or guild PvP or on massive PvP or multiplayer PvP with a lot of players, your teammates or guildmates can easily destroy their PvP ward. So you can finish them one hit without doubt. Unless you're playing solo. Solo player that you want to kill 1v1, something like that. It's really hard to penetrate because maybe there's a lot of miscalculation on the damage output that we should be getting for this class. Parang ganun. But Shura is still good. Then, another good thing like what Boss Jeff Tollers said is it can wipe out an entire team by using this one, the burning power, when the PvP ward is already broken, ah, and if you're free, if you can free hit, what I mean, parang ganon. In terms of dito sa mga ton, okay naman yung DPS niya, malaking percentage kagad yung nababawas niya. Siyempre, team pa rin naman yan. Then, combo Asura, still good guys, it's still good. Why I'm saying that it's still good? This player, when he is still a champion, he can easily penetrate on my defense using combo. Masakit pa rin siya. Combo build. Ano bang gagawin dito? Pensya na. Naano ko kasi ako, nahirapan ako ngayon. Putang ina. Dapat pala hindi ko binigla yung tigil ng Yossi. Paunti-unti lang. How PBE damage per TR? Use combo or GOH? Combo. GOH. You can use GOH on the gacha TR. Ang bagal, bilisan niyo na sa mga. Missed that pa ba? Dali. Tapos na. Ang tagal mo naman mag-summon, anak ng teteng. Baka wala na akong mapapakita. Gotcha.
here, I'll be using I'll be using GOH for this TR. PBE. Ah, physical attack 5. Ano? Then duel. Ah, boss Neko, yung gacha po is katulad nito, yung mabilis mamatay. Yung mga mabilis mamatay na mga MVP, yan yung tinatawag na gacha TR. Kasi kung kanino mapunta sa tapat nila, o kanila yung ano MVP, parang ganun yung ano niya. Kung kanino mapupuntang malapit, kumbaga tsambahan. Unlike talaga dun sa mga higher end na MVP is, which is yung pinakamataas talaga. Ngayon kung tinatanong ni Boss Dance is regarding doon sa TR, well, the best build that you can use is combo. Well, it's not that great compared to other class. Lamang pa rin yung iba. Pero masasabi ko naman, decent pa rin yung DPS. Olats, di nakita. Ayun. Nasa baba. Nasaan? Ay. So, one charge ng Gates of Hell, 1%. Sa GOH, okay tol. Okay siya, yung choice of mace. Kasi, it's either pag nag-proc ko, plus 20% ka ng damage. Pagka nabawas ang buhay mo, plus 20% yun. Pagka nag-proc yung increased damage, 20%. So, either way, okay lang siya. Pero doon lang siya sa PBE. Hindi ko siya advisable sa PVP. Kasi bababa yung ano mo eh, PVP damage reduction mo eh. Magkano ba bigay ng choice ng ano other sigils plus 300? 'Di ba? Eh 300 ata 500. Sigils. Ngare, surging protection. Ano ba bigay niyan? Collection. Yung stats na bigay. Kunyari, di ba ito? Ang bigay na stats niyan, plus, paano ba makita yon? Basta mataas ito eh. Mataas makukuha mo siguro around 300 or 400. Sayang yun.
Wala boss, wala talagang kwenta normal attack. Combo pwede pa. Kung nagmagda normal attack ka, wala talaga ubra yon. Di ubra. Normal attack build. Kasi si Shura, may skills siya eh. Wala siyang skills na nagbo-boost talaga ng ano. Naka-ready kagad manuntok to. Pang. Percent. O, diba? Decent damage. Pero ang gandong ka lang sa mga range na ganun. Sa mga gacha TR. Kasi immediate damage siya. Wala, patay na yun. Hindi na makita eh. Nasa taas. Wala pa rin. Nadaanan na namin isang buong diretso dito. Nandito siya. Siguro dito. Sa area na to. Sabi niya eh. Ah! Nakatira. Nice. Oh, so stack Rampage Blaster, Burning Body, GOH. Yes, that's what I'm doing right now. To inflict more damage on the gacha TR. But, if you're trying to target the higher MVP like SK, well, the best option for you is the combo build because you can also use the converter. However, don't expect too much na you can out DPS other class because other class DPS is higher than this. That's why there's a lot of player that is complaining to recompute the damage that the this class can be good. Can dealt. Parang ganito. Wait lang. Kaya hindi ako nakapag-charge. Sobrang baba loads kaya sa dupe ko lang from 2 DPS nagiging bottom water pa. Yan nga lang. Nagiging bottom tier ka sa dupe, no. Kailangan nga iyan. Malay mo naman i ano to. 'Di ba yung dati, yung first na labas ni Alchemist, ang daming naiyak. Pero nangyari, 'di ba? Binus din naman yung damage. So yun no guys, no, regarding dun sa Nexus for PBE, melee damage daw ang mas okay over doon sa PBE. Off topic pops, pwede po ba mag-converter yung damage ng Doram? Possible bossing. Possible kung physical. Makikita mo, ganito lang yan bossing. Yung mga neutral, nyari, ito. Nakalagay, physical neutral. Physical neutral. Yan yung mga pwede mong gamitan ng converter. Pero pag mga nakalagay, etong neutral na pula. Eh, di ba nakita mo, neutral, neutral, ibig sabihin ganyan. Pag neutral na pula, equivalent yan to force neutral. So kahit anong gamitin mo or gawin mong converter, di mo siya magagamitan.
Ngayon, kung walang converter si Doram, you can also use the scrolls. Pwede kang bumili ng scrolls. Oo nga pala, baka ang ginagawa ko si dito. Nyari, other stall pala. Nyari, scroll. Kada may makikita akong scroll may naglalapag dito, inuubos ko na. Chine-check ko yan from time to time. Hindi naman time to time, every day. Kasi minsan hindi naman nasisilip yan. Pero lagi kong sinisilip yan. Kasi automatically kasi, yung scroll na yan, malaking bagay. Kasi hindi ka na kailangan, easy change ka kagad, o, diba? Hindi ka na magpipipindot na maglalagay ka pa, o element, o. Tagal. Unlike dito, isang pindutan mo lang, then cancel mo dito. Ayan. Okay na. At least going instacast yung Tiger Cannon and Dragon Combo while nasa Dragon Combo form. Yun nga, para ratratan, sana ganun sana gawin nila. Ang dami pang ano, tignan natin ha. Silip ako sa Discord ngayon kung ano yung mga improvements na ano nila. Shura. New job, Shura is perfectly weak. Ayan. No news for Shura Bop yet. Shura, movement speed, can confirm this happened to me also after RG update, kinda doing TR. So, there's a lot of complaint talaga in terms of Shura. Hybrid my Shura. Hybrid, guys. Ayan, yung mga hybrid, I'm not against on hybrid, but it's useless. You already know that. We already made tests. So, don't build hybrid. That's better to combo na lang kaysa mag-hybrid kayo. Ang daming test na natin ginawa niyan. Hybrid siguro na Asura. Effective. Ewan ko kung effective. Effective siguro o na PvP way kasi syempre kung burst damage yung gusto mo mano. Pero syempre, kung wala din naman damage yung combo mo, hindi ka pa rin naman babasag ng PvP ward, matagal. Tapos ngayon, automatically, nagkamali ka pa. Ganito mangyayari. Kumombo ka ng kumombo, nagkamali ka, nagmamadali ka, umasura ka kagad. So automatically, reduce na kagad yung damage mo because of the sigil. Or the, ayan o. When your PvP ward breaks, you gain P damage, magic damage reduction for 60% for 3 seconds. Diba? So 3 seconds yan na meron kang damage reduction. So mamaya-maya, nabasag mo yung PvP ward, okay, sobrang tagal, pero bago mo mabasag yan, binabasag ka na din. Siyempre, sabayan yun. Tapos bago pagkasura mo, nasalag ka pa. So parang ano, much better na lang if your combo nyo na lang kung makikipag-PvP kayo sa combo. Kaysa doon sa mismong hybrid. Parang ganun kasi yung ano ko. Ewan ko eh, any thoughts guys, opinion nyo regarding doon sa mga ano? Kasi ang daming hybrid build na nakikita ko ngayon. Siguro much better is tank type na eh mga tank, di man tank type, damager ka pa rin. Gagamit ka lang ng pang-tank pagka magpapalit ka ng weapon, gagamit ka ng mace. Pagkatapos mo ng umasura, 'yun yung pwede mong gawin, 'di ba? Kasi syempre, additional reduction pa rin ng damage 'yon. So it will really help you, 'di ba? On sustaining habang nagcha-charge up ka ulit or nagko-cooldown yung skill mo. Shura Alpha in this video, in this video, in this video. Wala, wala tayong masahang buffs. Hindi pa naman sila nag-aano, pero kung papansinin natin yung suggestion box is almost referring lahat sa Shura, sa RG, Shura combo option. So, puro Shura, need to update, Shura, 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 Shura. Ayan, almost lahat ng complaint ngayon is puro Shura. Malay natin, di ba? Ma-update naman. Ngayon, pagka hindi, kung may other class na mas okay, na makikita natin pasok yung gameplay natin doon or playstyle natin. Sige, hindi pa tayo ulit. Kung ano yung pinaka magiging effective or efficient para doon. Pero sa akin, okay na ako dito ngayon.
Satisfied naman ako. Alam pala na dyan. E-aid. Sana maayos na yung sura, no? Ito pa isa. Ito pa pala yung isa. Yung ibang player, paano nila kaya na-achieve yung ano? Yung 10 billion, putang ina. 10 billion. Siguro mataas lang yung damage scaling doon sa ano, no? Sa Taiwan talaga siguro. Kasi yung isa, yung mga first to second comment sa akin is umabot around ng... what is that? 20 billion? I think 26 billion, sabi niya. They are ranging from 26 billion. Sa dami, ah. Sa dami. Billion Asura. Gates of Hell. Tingnan natin. Search tayo. Wala eh. Wala akong makita dito ng ano ng global. Usually, yung mga shorts lang talaga sa Taiwan yung magkakaroon ng ganong kataas na damage. Definitely, unquestionably, the most popular person in town. If you have a crush on me, you better tell me now. Patapos na tayo sa dailies. Ano pa kaya mga pwede kong gawin dito? Ah, alam ko na. Hindi, kailangan talaga crit damage eh. Ilan na crit damage ko pagka magko-combo? 2.1 pag regular. Crit damage natin is 30%. 30% pag regular. Divine Armament. Phantom. Nebula Path. Shura Gates of Hell. Sa combo tayo. Percent crit damage.
6%. Ah, hindi gagana 'yon, tol. Kung force neutral si Dora, hindi gagana 'yung ano, other or converter. So, ano? Ewan ko, may tingin ko may hinaan ako sa ano. Sa pangalan nito. Ano 'yon, boss? Kung force neutral lahat. Kawawa. Kawawa siguro din yun. Kasi ito, yung mga skill ng force neutral. Yan, nasasalag. Ang taas ng defense kasi din ng players. Baka possible, ganito maging ending ng Doram kung force neutral. GG siguro yun. Kasi una sa lahat, ang daming naka-counter eh. Diba? Ano ba yung mga counter ng neutral? Ayan, yung mga Raidrek card, usually gamit yan, dalawa. Dalawang Raidrek, tas usually halos lahat ng player naka-neutral na. Pag naka-ghost ring din yung kalaban, dahil nga nagkalat yung ibang mga Shura para hindi din sila mabawasan ng PvP ward, usually ganun na yung binibuild eh, naka-ghost ring din. So automatically, ano na yan, hindi na kayo talaga babawas. Unlike pag gamit nyo yung Magic Doram. Magic Doram, di ko pa kasi masyado. Titignan ko, itatry ko i-review yung Magic Doram. Yung mga skills ulit katulad nun sa ginawa natin. Kasi yung last na review natin, sobrang tagal na. Nung Doram, hindi ko na matandaan ngayon yung mga skills. Hindi ko pa pala napapataas yung MR nito sa baba. Okay, 60 Jupe Eps Alpha M. Tapos na tayo sa lahat. Okay. Nebula Nexus. Pion Cave 3. Offset din, sir. Small din, brute. Yun pa isa. Pero ano naman, tingin ko naman, hindi naman siguro na ganun ka, ano. Pero kawawa siguro kung force neutral. Kasi kung force neutral, ang daming counter. Diba? Ngayon, yung mga force neutral, usually, ang tataas ng damage scale. Pero yung support capability ng Doram, sobrang okay lalo yung possess skill. Yung possess skill ba, ano siya? Parang sumasanib siya dun sa isang player, then nagbibigay ng additional armor. Diba parang ganun yun? Sayang to nga. Formo pa naman ng Shura oh. Pero regarding doon sa Shura class, mga dapat improve. Mga tingin ko dapat improve yung skills,
siguro pataasin yung damage ng Gates of Hell or dagdagan ng Ignore PDEP, parang ganun, para man lang tumagos. Tapos eto siguro ang Earthshake, taasan siguro yung damage kasi wala naman tong binabawas masyado. Ayun, wala siyang masyadong bawas sa player. Yeah. Partida, mababa na yung binabanatan ko. Ang dumabawas lang sa akin, eto. Gates of Hell lang talaga. Yung Burning, tsaka yung Asura. Sana ayusin nila yung bug sa Asura sa visual pag naka-Dragon Tiger form, nawawala yung costume. Bug ba yun? Ah, eto. Tingin ko yan talaga yung design tol eh. Ganyan talaga yung design niya. Para syempre Super Saiyan nga naman. Pero maganda talaga na maayos nila yung literal na costume yung gamit natin. Tapos kahit yung combo siguro, no? Pag kumukombo, ang gawing visual, yeto pa rin costume natin. Kaya ang hubad talaga karakter eh. Nagiging ganito tayo lagi eh. Oh. Ayos din eh. Sure. Wala yung ano niya sa likod. Yung parang bilog niya sa likod, no? Ayun pa isa. Ito nga matindi, Boss Jeff, no? Ang tagal ng cooldown, 4 seconds. Tapos ang ina ng bawas. Eh, anong silbi nito? Pagkababa na tayo ng ganyan, pampalabas lang ng naka-imbi. Eh, kung ito lang pala yung purpose niya, sana taasan man lang yung range. Diba? Lakihan siguro, mga hanggang dito. Ayan, yung sakop ko tong, kunyari, yung gitna ako na to. Diba yung gitna natin na to? Taasan man lang hanggang dito. Tama naman yung range. Oh. Hanggang dyan lang. Yeah. Malaki pa rin yung impact niya. Movement speed. Ayan o. Oh, meter by 20%. And the damage increases the damage dealt to the hidden enemy. Wala din kwente kung nakatago, tamaan. Hindi din bumabawas. Yung movement speed lang talaga pang aggro. Kasi pagkaganyan mo, pwede ka na makapag-out ng konti. May space ka na nagagawa sa sarili mo eh. Actually, yung skill nito, ang ganda ng pagkakadesign eh, ng mga to. Ang problema lang talaga yung computation nila ng scaling ng damage. Okay na siya eh, si Shura. Mas malayo pa abot ng Ruwak. Tingnan natin. Testing natin. Hindi, alas pantay na sa Ruwak. Mas maano. Oo nga, no? May Ruwak na tayo eh. No pansilbi nito. Islow lang, ganun. Mari ba ang ginawa nila? Yung gentle touch. Let's say for example, yung gentle touch na eto. Ay, nasan ba yun? Yung cure. Yung magkana tayo ng poison, remove ng virulent poison and unstable poison can be caused under the status. So yung ganito dapat, diba, tinamaan tayo, tapos pangtanggal ng stun. Siguro dapat eto na lang yung ginawa nilang ganun kasi eto yung mas magagamit natin. Eto kasi pigit pa tayo dito. Ngayon napansin ko bago, X pala pinipindot doon, letter X. Ewan ko kung X yun, ha? Yung pagkaano. Yung mahati. Letter X pala yun. Ayun, na-dispel. Baka yan yun. Yes, left shift movement. Dapat taasan nila talaga ng ano. Or layuan yung range.
Kasi wala naman din damage. Then itong range naman ito. Parehas lang dito. Parehas ng range nilang dalawa. Eto okay lang yung range. Eto. Kung mataas sana yung damage to, medyo may output na damage. Parang isang cart ram lang to ng ano eh. Ay yung ano. Isang engine ni ano. Hit engine lang ni Mechanic yung damage. Tapos doon spammable. Eto isang piraso walang damage. Oh, totoo bon ano Bonda Gaming. Yung overall, kunya mapapansin mo, versatility wise, movement, 'di ba? Then switch weapon pagka suot na, 'di ba? Palit-palit ka lang ng weapon pag suntok mo ng ganto, palit ka ng weapon to armor, then etc. Then banat ka ulit, 'di ba? Then balik ka dito pagka susuntok ka na. Then pagka medyo open space ang playstyle niya, ganito, papasok ka dun sa loob, tamang suntok, ang dami nang dumada pa dito. Sa ganyan, pagbasag na yung mga PvP ward. Okay na okay eh. Tapos pagkagaling ka naman sa likod ng stack, dito ka lang, tamang ganyan ka lang, dive in, tapos suntok, di ba? Pag suntok mong ganun, patay na kagad eh, then out ka ulit, then panibago. Or dito naman, kung sa stack lang yung problema mo, pwede kang mag-stacking dito ng points, oh. Ang damage lang talaga siya. Damage niya dapat yung ina-adjust nila. Kasi kung tutusin, super versatile itong character na to, eh. Yung class pala. Ang laki ng potential ng class. Matigas nga nito eh, kung tutusin eh. Matigas-tigas to, pre. Ano bang wand yun? Level 90. Ay, wala na palang level 90, no? So hindi na lumabas dito yon. Eto. Higher survivor rod. Pwede nyong gamitin. And magic attack. Max HP. When you take damage, you gain 5% chance to autocast energy code. B damage reduction. Max HP. Max HP. 500 max HP. Ayan, pwede nyong gamitin to as a weapon pagkatapos nyong umasura yung higher survivor rod. Ewan ko ah, meron bang bago dito sa ano, sa Nexus NG. First aid, line to net. Target, healing done, taken. Pwede to, enlighten. P damage, magic damage. Healing taken for 5 seconds up to 3 stack. P damage taken is reduced by 10%. So, okay lang yan. Mercy in. Banded healing upon taking additional damage reduction. Dito kailangan. Brionac. Hindi din yan. Wand of Spirit Origin. Judex Curse. Reduce the healing effect. Deia stop, holy Thanos, 10 seconds absorb stacking with blah blah blah. Kailangan ko damage reduction. Baka dito sa hammer. Ay hindi, rad yun eh. Walang survivor rad dito. Deia stop. Curse, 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 curse. Judex, Judex. Brionac. Mercy. Grants ghost kill damage for 3 seconds. Lighten.
Healing taken plus 5% to 10% stacking up to 3 times. Healing taken, siguro to, P damage taken is reduced by 10%. Kaso ito lang talaga habulin mo din healing done. Healing taken din. Kasi automatically, kung may additional healing taken tayo, meron tayong gentle touch, di ba? Nasaan na yun? So, pwede nating lagay sa preset natin si gentle touch. Ngayari, pagtapos nating masura, nabawasan tayo, pwede tayong gumamit nito. Siyempre, nag-i-stacking pa yan, mas pag-increase pa yung ano nito, heal natin dito. Saan ko ba magandang inilagay yun? Ngayari, sa kaya. Kano baka taas ko? So, ilan daw yung ano? Possible. $25,000 HP mo. So parang equivalent to 10% na din yung heal. 10%, di ba? Itataas pa siya dahil dun sa healing one. Sa enlightened. Equipment. Acolyte. Laba sa hammer na, no? Judgment. Reduction. Yeah. Ang gamit ko kasi sa talaga, alam niyo yung gamit ko sa champion ko dati kasi enough na yung damage ko. Hindi ako nagamit ng ano kasi PvP lang talaga habol ko dati. Kasi dapat hindi naman namin kailangan masyado ng PvE kasi wala naman mga jupe. Hindi mo kailangan masyadong mataas damage mo. Ang kailangan mo lang pumatay ng pumatay sa PvP after grinding. Kasi mga woy-woy bakbakan lang naman dagi yan. So, ang gamit ko dito, ito ang higher survivor red ata ito. Ito yata gamit ko nun. Yes, ito nga. For reduction lang, and physical damage reduction, and when you take damage pa, then another max HP, kasi patigasan dati, max HP. So, ito gamit ko. Then, buckler, autocast kasi ng Kairi, plus high Kairi ko, level 10. Nile-level 10 ko yung Kairi ko. So yung skill build ko lagi dyan sa first job is agad tong Kairi, bawas tong Angelus, level 5, level 5. Demon Bane, bawas din tong Demon Bane. Level 5 lang yan. Bali, ayan yung ano ko, sagad yung Kairi. Oo nga no, ano kaya magandang stop gamitin? Gantay lang din ako na. Stop. Go skill damage. Mercy. Healing effect. Brionac. Wand origin. Judex damage multiplier. Curse recovery. Deia stop. Holy. Enlighten lang talaga. Yung pwede natin gamitin. And healing done plus 20%. So additional tayo ng 20% dyan pagka mag-heal tayo. The target you heal becomes enlightened. P damage plus 3%. Magic damage plus 3%. So healing taken plus 5% for 10 seconds. Stacking up to 3 times. So pwede na makakuha tayo ng total ng 15% healing. So, may reduction na tayo. Tapos makakasot pa tayo, syempre, ng shield. Automatically, we gain an additional neutral damage. So, kung mga ano natin, pwede tayo ganun. Pag after umasura, neutral damage with Tara Frag, medium reduction. Sabi ni OMG Network, 100 PBE damage equals to 1.2% damage increase. Totoo ba? Let's double check. Kasi makikita mo naman, increase damage percentage when attacking monster. Wala siyang specific na sinasabi na pag mas mataas yung ano natin, PBE damage bonus natin, is mas tataas yung ano natin, tol. Wala naman sinabing ganun. Kaya hindi ko sure, ma-confirm yan. Kamis yung trash token, no? Asteria at Katherine dati sa pre-life. Asteria. Kila Katherine. Ah, sa pre-life.
Yung Asteria, parang kilala ko to kasi parang piling niya yata siya yung pinakamalakas atang champion. Sabi ko, putang inan to, pinakamalakas na champion. Seryoso ka ba? Nagse-self-proclaim ka sa sarili mo. Medyo mataas yung ano niya nun eh. Medyo mataas yung ano niya sa sarili niya nun. Pagka self-proclaim mo ikaw pinakamalakas na champion nung panahon. Kasi wala naman kami yung battle power na makikita. And salamat po sa pag-subscribe, boss. And shoutout po sa inyo. Katherine Elite. Tapos si ano, Asteria. Asteria na natatanda. Ito si Katherine, hindi ko na matandaan. Babae ba yan? Chicks ba yan? Ah! Okay, si Exeia. Si Exeia pala siyan, si ano. Sila ba? Oh, ang alam ko kasi, Exeia, si Kalalay yan eh. Si Kalalay. Kasi yan yung account ni OG dati, yung nabili niya. Si Kalalay. Di ba bawal mag-change name dati? Champion din pala siya. Hindi maganda. Magaling mga pag-PVP to si Boss Katherine or si Boss Exeia. Magaling mga pag-PVP yan. Batak din yung player. Batak din yan. Boss Nair, give insight naman po sa counter instinct ng Stalker. Gaano ka-useful? Okay ba yung red core nun? Salamat. Okay ba yung red core ni counter instinct? Well, I can say yes. Okay siya. Counter instinct, gaano siya ka-useful? Useful siya in a way na tataas yung percentage mo para maka-block pa, diba? So, additional kasi yon, parang kalahati-kalahati, weapon sa weapon, diba? Basta meron niyang 50-50 eh. Tanda ko ah, 50-50. 50 sa kabila, 50 sa ano. Ano ba yung 50? Ay, yung dagger kasi tsaka crossbow. Ayun. Ayun, speaking of pala, Boss Exeia. Eto pala si Boss Exeia. Nanonood pala. Ayun, shoutout sa inyo, bossing. Ayun, ano kayo? Follow kayo sa Facebook kay Boss Exeia. Ayun, magaganda content yan. Grabe man trash talk yan. Iyak sa ano niya eh, yung maingay dati doon eh. Kulangot. Ano pa ba mga ano natin dito? Wala na akong maisip na pwede pang magawa dito sa mga karakter natin. Kasi parang yun na yung limit natin eh. Dapat anuhin pa. Dapat taasan pa siguro talaga. Yun lang talaga eh, damage. Damage lang talaga kailangan natin eh, dun sa PvP. Sabi ko nga, kahit PvP ward lang, basagin ko, masaya na ako eh. Nyari, isang asura mo, mabasad mo yung PvP ward eh. Siyempre, di ba, may recovery naman sila. So, tingin ko, magiging fair lang yon kung ganun. Kasi yung PvP ward lang naman yung umahad lang sa atin. Bakit Boss Ken Smack ulit? Ano ka pa rin? Stalker. Bagong play. Sa LNA server ka ba? Sa Latin server ka ba? Latin North America. Well, kung mag-ano ka, kung mag-invasion ka, tol, mas okay. Hindi ko din minsan nagagamit yung ano eh. Yung invasion. Yung counter instinct. Alam mo bakit? Kasi nga pag hatak ko, patay na kagad, dalawang sundot. Tapos backslide ka na, hatak ka na naman, then sundot. Kaya parang di ko nagagamit yung counter instinct. Ang mas gamit na gamit ko talaga yung damage increase ng mga cores. Hindi ko pa nga alam paano papatataas eh. So yun guys, no, yung pull natin, melee damage out of 62 boats. So yung mas pinaka-better na pwede nating isalpak sa Nexus engine natin, majority ng boto, sabi kasi, di ba, kunyari PBE, ano ba yung okay? Kunyari, di ba, PBP damage bonus, PB ano. Eto din, i-reset ko din to. Gusto ko makuha yung melee damage eh.
yan, anim. Melee damage. Magic damage, crit damage kasi nakuha ko. Gusto ko PBP, PBE, melee damage. Crit damage, crit. O, pwede na to. Ay, bumaba! Gobo! Di ko na-check yung ano. Pwede naman pala to. Yung skill reset. Pwede ko naman palang i-ano yan. So, wala naman palang problema. Hasta yung stats muna yung problema natin. Full reset. Melee damage, PBP damage bonus. Kaso wala na tayong PBE. Sayang. Tapos, ang kukunin na lang natin sa secondary skill. Isa pa. PBP ignore. Kahit eto ah. Eto yung gusto ko makuha. PBP, PBE, ignore PDEP, or melee damage. Kasi wala naman pakialam sa combo-combo yung crit damage. Ang gusto ko lang, asura talaga eh. Wala talaga, tol. PBE. Ngayon, benta tayo. Possible, bibenta na naman tayo. Sell materials. Ngayon kasi alas kompleto ko na yung ano. Kompleto ko na yung kailangan ko dun sa illusion. So, okay lang. Ay, patay tayo. Magdi-dismantle pala ako, no? Diba, le? Reset muna ulit. So, dismantle nga pala makukuha to. Yung skill reset. Sharp arms 3 yung kailangan ko makuha. Sharp arms 3. Full reset. PBP. Ah. Umay. PBP, ignore dep, mdep, crit, plus 3. Sayang, sharp arms 3. Oh. Melee damage, PBP domo. Putang ina, sayang. Kung ignore pdep to, kukunin ko yan. Mdep. Wala na akong pakilang sa PBE damage bonus niyan. Tas sharp mind. Sala. Last. Anak ng teteng. Wala. Olats. Next week ulit. Eto, meron pa ako dito, tol. Dalawa yung 4 stats ko. Swerte yan. One click lang yan. Yung sa Nexus. Eto. One click lang pagkuha natin. PBP din tsaka PBE. 4 stats. Ang kailangan ko nalang makuha talaga yung sharp dito sa burst skill. Basta patama mo naman yung stats mo, okay na eh. Baka pwede pa i-reset. May pambili pa ata. Sagad na natin 4 for this week. Narpide. Ayaw talaga ibigay, tol. Next week ulit. Maalat sa ganyan. Bakit ka po may luck sa ano mo, bossing? Ang luck po is meron pong bigay na additional na base physical attack. So sabihin natin yung dex tsaka yung luck po is equivalent plus 30. Plus 30 siya dito. Dagdag na 30 sa PATK natin. So, malaking bagay pa rin. Ang isa pang gusto kong makuha sa talent. Kaso, olats pa rin sa talent. Ilan ba maximum sa talent? Kaya ba 6? Di ba pwede 6? Eto, hindi ko na tinutuloy. Ang binubuo ko pang isa, etong kabila. Dito ko na tinatapos yung ano. Kasi mali mo, machempohan ko yung tatlo. Meron na akong Racing Pulse. Etong Earth.
kumbaga ang kailangan ko na lang dito is yung Force Awaken, Focus Punch, then Sweep Combo. Kasi ang bala ko kasi dito, it's either kung ano yung makukuha ko. Di ba, meron akong yung Weakness, Insight. Meron akong Sweep Combo. So, pang combo ko na to. Ngayon, yung sa third preset natin, kung makakaswerte tayo na makakuha tayo pang Gates of Hell, eto na yung magiging GOH natin. Then slowly, siguro, since sabi nyo, melee damage, baka tanggalin ko tong tatlo, pwedeng ilipat ko dun sa melee damage, or, diba, melee damage ang ipapasok natin, or ilipat ko, ignore PDEP. Possible, ignore PDEP ng kunin ko. Parang hirap kasi magpataas ng stats eh. Wala pa bang... Nalimutan ko gumamit. Sigil. Advanced Sigil. Voice of me. Points. Okay. Course guarantee. Laging priority yan. Next. Malang do. 5,000 kailangan ko dyan. Dalawa. Sagad. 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 Kailangan ko din to. Then sagad. YGG core damage ko increase. Ano pa? Accessory shop, nabili ko na. Common shop, statue, card shop, ether, STR. Eto, kukunin ko to. Pag nakuha ko na yung discern na stats ko pala. Teka, double check. Union. Mahal. Dimension shop. Dimension simulation. Kailangan ko ng knight. Sagad. Sagad. Pwede sama na si Day, tapos convert ng night, di ba? Optional. Ito, libre naman din nakukuha. So, pangpakain ko na lang to sa ano? Sa sacred, no? Optional, refine. Hindi, tipirin ko to hanggang next week para makuha ko pa rin tong pang sigil. Betting shop, wala na. Accessory common. Statue shop. Ayun, papakain ko na lang dito. Bero shop. XP shop. All set. Ano ba? Alam ko pwede nang makakuha 7 eh.
nasasagad ko eh. 500. 6. Keep stats. Ang shot natin dito, superior 5 lang. So, pwede. Double check. Okay lang yung may in tsaka physical attack. So okay lang to. Kailangan ko ng 5 STR in vitality. Yeah. Tsaka ano to? PBP6. Alam mo PBP6 na to eh. Eto, PBP6 pala to. Ang kailangan ko PBE or dual 6. Sambo na ba ako magko-focus? Parang mas okay munang makuha ko yung Milibon 7, no? Anak ng teteng boy. Yan, hindi tayo model. Sa range 6. Magic 5. Umay! Wala! +2 okay na yan. 3+3 yeah, negative. Boss Nair, kamusta ang over ba? Oo, oh, tol. Last na nga ang over natin. Last nga ng toyo ko eh. Tumigil ako ng sigarilyo ng simula pagkaan eh. Tangin na, mukhang mamatay na ako eh. Latang-lata ako ngayon eh. Boss, ano magandang sigil for PvP? Lahat ng damage reduction sigil. PvP damage reduction sigil. Lahat ng makukuha mong ganun. Sigil. Nyari, ayan. Yung mga sweep, gate of hell, gate suffering, tsaka to. Then, pwedeng impale. Pero, pwedeng yung ano, dead, ano yung immortal body. Immortal body can give you PvP stats din kasi 25 25 25 200 300 400 500 500 600, mga ganyan, mataas yung bigay nila ng ano eh, ng stats. Ayun pala, PvP damage reduction plus 1200 preo, diba? Plus 1,200 yung nabibigay nila dito pa lang sa mga sigils na to. So kung i-max out mo tong mga sigils na to, much better. Kasi dito ka makakakuha talaga ng reduction. Ngayon, sa akin, umabot na siguro 7,000 yung reduction ko. Pag natapos ko na si Divine Armament, pag nailipat ko na sa Divine Armament yung PvP damage reduction kasi may plus 200 doon. So, possible 7,000 na tayo. Yung reduction natin. Baka 7-1 siguro. Full PvP set. With lahat ng reduction ng sigil. Ang gamit ko kasi ito. Yeah, impale. Sayang kasi yung impale eh. Damage din yan. Additional may puncture pa effect. 10% chance to perform 1,000% neutral damage. Eto kasi automatically, lalo pag combo ka, 16 na yan eh. 15% additional sa lahat ng skill mo. Eh dito, ang kailangan mo lang naman gawin, tumira ka ng ganyan until makita mo mag-impale tsaka kasuman ko. Ayan pala si Boss Anex eh oh. Yung RG, Boss Anex, kamusta yung RG natin? All goods ba yung RG o medyo may reklamo din tayo regarding sa mga class? Kasi sa amin, usually ah, para kunyari magtanong din sa'yo sa live mo, diba?
bigyata insights ng nareklamo usually ng mga player. Number one na nareklamo ng player is yung PvP ward. Pero, meron namang way para ma-enjoy pa rin yung class. Yun na lang siguro. Yung way para ma-enjoy yung class, huwag ma-bad trip dun sa PvP ward. Well, kasi given na kasi yun eh. Wala ka na magagawa nun kung gusto mo talaga yung class. So, titisin mo, diba? So, ang tanging way lang para pumatay is pagka nabasag yung PvP ward, then use Gates of Hell. Pag nabasag, then netong Burning Power. Burning Power, pag napabayaan ka, uubos na ng stock ko. Pag bakante. Yun siguro. Ano pa ba? Character design wise, skill, solid to. Flexibility. Ayan, mga flexibility nitong character na to. Problem lang talaga, isa, PvP ward. Siguro increase damage scaling lang. Yun talaga yung pinakamagandang gawin. Kasi kung hindi nila itataas, walang kwenta. Hindi mo walang kwenta. May kwenta pa rin. Nakakapatay-patay. Kahit ako guys, tanungin ko kayo yung mga dating RK guys. Diba? Saan kayo mas nakakapatay? Dun sa mga matataas na nakakalaban nyo. Sa RK o dito sa champion. Sa akin, on my case, mas nakakapatay ako dito sa Ashura compared dun sa RK. Mas nakakapatay ako dito. Mas nakakapatay ako sa RK dun sa large scale PvP. Dito sa Prone 6, hindi doon sa cross server. Sa Prone 6, pag sa Woy, umabot ako 200 plus. Nakatayo lang yung character ko doon. Pumapatay lang ng pumapatay doon. Ayan, mataas yung nakukuha natin na ano, na kills doon sa RK. Pero, pag nandun na tayo doon sa mga DD, hindi ko na maasahan si RK. Usually, bago ko makadikit doon sa player, nangyari, parang eto, casualties. Tumira ako ng isang, ano, tinira yung kasama ko, tinamaan ako, pa yung dumadapa. Unlike doon sa pag nabasag niya yung PvP ward, ang nangyayari, nagkakaroon ako ng chance para ako yung bumanat naman. May opening. Yun yung kagandahan sa, ano, sa Shura, compared doon sa RK. Ngayon, kung other class, hindi FS yung babanatan ko, well, okay siya. Bakit ganun, bro? Minsan pasok kahit may PvP ward, minsan hindi. Main reason doon, Boss Mark, is doon sa Nebula Path. As you can see here, we got, when PvP ward is activated, you gain P damage reduction. So, there is no cooldown with this one. On this one, upon taking damage that exceed 35% of your max PvP ward, reduce the damage by 35%. So, it will be on cooldown. So, magko-cooldown na kagad yung PvP ward. So, that's the time that your damage can easily penetrate with PvP ward doon sa kalaban. So, another factor pa yung mga PvP ward, this one, upon taking damage that exceed 10% of your max HP, generate 20% incoming damage PvP ward up to 15%. There's a cooldown again. Then, another one is, meron pa tayong pag nabasag yung PvP mo, 45 seconds. Kaya kung mapapansin mo, pag nabasag na yung PvP ward, tol, sa early stage ka lang naman, mahihirapan, hindi doon sa medyo katagalan na yung laban. Kasi pag medyo katagalan na yung laban, suntok ka lang naman ng suntok, dumadapa na eh. Yun lang naman ang problema. Ito lang ha, bibigyan ko kayo ng senaryo. Ang problema namin, basagin yung PvP ward. Ngayon, hindi nga namin magawang mabasag yung PvP ward, usually ha, sa 1v1. So ngayon, wala ka ng pag-asa manalo ka agad, di ba? So, di mo mabasag yung PvP ward ng iba. So, never-ending cycle. Di mo na maano. Pero, on the PvP scenario naman na merong ibang kayang bumasag nun, pag yan nabasag, automatically lahat ng susuntukin mo dumadapa na. Yun nga lang yung requirements. Kailangan may ibang bumasag. Yun po yun, bossing. Boss Mark Alban. Goods naman sa grinding NTR sa PvP kasi more on DPS. Ang yes, yan nga sinasabi ko.
more DPS kasi yung mga inano kasi yun nakasanayan. Tsaka Pilipino tayo ba sa Negs? Ang gusto niyan siguro is puro PvP. Diba? Sila yung carry. Sabi ko nga, all tulad ako sinasabi, sa Dota, puro Draw Ranger ang gusto. Ang taas pa ng mga skin ng Draw Ranger na mga cash, diba? Yung mga ano nila. Kasi nga, mataas ang demand ng carry. Diba? Pag mga support naman, hindi nila appreciated kasi yung tank build. Sabi nga ng tropo ko, eh, okay na ako, basta hindi mo ako makatay. Na-try mo na poke-poke lang muna hanggang, yes, tol. Yan. Na-try ko na. Ayun pa isang technique, diba? Yung as doon sa pinakita ko sa video natin, guys. One effective way that you can do, but it's not effective on every player. Depends on the player pa rin kung tatagos or gagana tong strategy na to. Pero doon sa last stream natin, way 3 days ago, ata, eto, share natin yung ano, kung mapapansin nyo, eto yung sinasabi kong poke, diba, ni Boss Anegs. So, this is FS ba? FS ba to? Saan na yun? Ay, dito yun. Yung sa live natin, 1, 2, 3. Ito ata yun. So, ang dami nating live na ano kasi. Yeah. Basta parang ano, pakita ako na lang yung ano. Sabi ko, nung pagtapos ng end live, sabi ko, uy, na-debunk na natin, okay na tayo. Eto. Ay hindi, ito yung guild dig namin. Eto, isa pwede din to. RG naman to. Eto, unang ginagawa ko dito is pag Gates of Hell dito matagos, dito ko, eh dito, hindi to. Yan yung mga susunod na PvP na eh. Teka lang ha. Para din makita mo bossing kung ano yung ginagawa ko. Para tumagos yung DPS natin. Short life code versus rise. Eto nga ata yun. Yung mga, yung FS diba yung problem natin noon last time? Alam ko FS yung binanata ko sa PvP. Eto yung Royal Guard. Eto. Sa Royal Guard, parang ganito lang din yan bossing. Eto. Ganito yung ginagawa kong discarte. Yung sinasabi ni Boss Anex ng poke ng poke. Hindi siya nag-e-effective sa lahat, guys, ha? Nasaan na yan? Ayun. Destroy muna yung PvP ward. Kung mapapansin mo, nag-proc na yung PvP ward niyan. Then regular lang. Patay. Isang Ashura. Then, isang Gates of Hell nang wala ng charge. Ngayon, kahit i-Gates of Hell ko na lang siya, patay ng patay na yan. Kasi nga, proc na yung mga sigils niyan. Natitira pa syempre, minsan. Ngayon, butas na yung PvP ward. Sobra pa yung damage natin sa buhay. Pag nabutas na yung PvP ward. Ayun. Regular. Ayun, di na tayo natagos, di ba? Kasi nagko-cooldown na yung mga nebula pat nila. Ayun, tumagos. Patay ka sa reflect. Ganyan, ganyan yung mga pwede nyong magawa or ano, gawin. Yeah. Eto yung pinakamasakit na skill. O, yan. Gates of Hell, hindi tumagos. Pero cooldown na yung ano, nag-proc na. Banat ng Asura. Alternate. Pero hindi siya nagiging effective sa lahat. Especially doon sa mga naka-Nemesis na pet. Yung Nemesis, ano Nemesis ba yon? Yung pet? Ayop na Nemesis na yan. Sinusumpa ako yan. Eto. Genesis. Kay Genesis na pet. Ayan, mga sinusumpa akong pet. Hindi siya nagana yung ganyan discarte natin yung pinakita ko.
What are your recommended sigil for PvP using GOH? Well, my recommended is Swift Breakout, Gate Suffering if you just need the stats, the PvP damage reduction. This one, Surging Protection, and Impale if you have. But if you're aiming towards on the tank aspect, well, you can change it to Immortal Body. You can still get PvP damage reduction while recovering your HP. So you get two important aspect in terms of PvP, which is tenacity and recovery. So Immortal Body, sacrifice the damage but get the other two aspect. So it's a win-win either way, 'di ba? Parehas lang naman 'yan. Naka-piska kapag naka-asura, then naka-piska kapag nag-asura ka muna, then Gio. No bossing, regular lang. Ito lang. Ganyan lang ginagawa ko. Eto. Basag. 1, 2, 3. Suntok. Ngayon, mas mataas si Asura. Follow up by Gates of Hell. Ngayon, kung matagal ka nanonood sa live natin, bossing, on our previous discussion, we tackled na what is the best enchantment ba? Kasi majority vote, vitality nga daw for the luck. Ngayon, yung tinatawag ko namang hybrid build is iba. Ang hybrid build namin is hindi sa ano, sa enchantment lang. So let's say dito, 'di ba, sa mga armor, we can input intelligence to boost our Asura, 'di ba? Tas dito, pwedeng max SP, tas others enchantment na ganito. Pero max SP kukunin para to boost the damage lang of the Asura kasi nga nahugot siya sa max HP. Ngayon, since nga sakto naman yung damage natin to penetrate, instead of using the tier set, which is the best set that we can use, is maybe we can use set of Master of Magic for the first initiation of attack, which is Asura. Kasi nga, the higher the SP, the higher the damage that we can dealt. Plus, our sigil can, eto ha, yung sigils kasi natin, Disciple, ano may, Discipline pala, ayan, deals 10% increased damage against target with a shield and grants you movement speed. So, additional 10% damage with a shield. So, usually, we have PvP ward. I don't think na consider siya na shield. Plus, meron pang mga shield yung mga pets. So, considered na, ayan, increased damage tayo dito dahil nga dito sa sigil na to. So, baka possible na pwede tayo mag-MOM. Bakit MOM yung kailangan natin gamitin in terms of PvP? Siguro, points lang to guys ha. You can tell me if tingin nyo mali. Pero pa, ano lang naman, mga points lang pa rin to. Nyari, ano ba yung problema natin? PvP ward. So, PvP ward, okay na. Kung masura ka, napatay mo, basag mo yung PvP ward, gamit ka nito, mas mataas si Asura versus sa Gate of Cell nang walang charge kasi, ba? Diba? Pero pag nabasag na natin yung PvP ward, regular Gates of Hell lang, ganito lang, pumapatay na ng player, sobra pa yung damage. Kaya hindi mo na kailangan masyadong pataasin pa ng pataasin yung damage ng Gates of Hell more. Mag-charge ka pa ng 5 seconds. Sapat na si Asura. Ngayon naman, advisable lang siya siguro sa mga 1v1 scenario. Ewan ko ha. 1v1 scenario lang siguro na tingin nyo naman is, kunyari, kilala nyo naman kung sino yung kadalasan na sparring nyo. Kung champion kayo, for sure, araw-araw kayo nakikipag-PVP or nakikipag-damage test kasi nga, gusto nyo manuntok na manuntok, di ba? So, possible, ganon. So, what is the best way that you can do? Siguro, pataasin nyo muna si Asura. Ganyan. That's Gates of Hell. Ngayon, ang problem nga dito kasi, guys, on the guild events ang pinag-uusapan natin, guys, sa guild events, may katulong ka na. Di ba? May katulong ka ng bumasag ng PvP ward. So usually, ang nangyayari, ang ginagawa mo doon sa PvP or guild events, nasa likod ka kasi ng stack mo, ng team nyo. So ang ginagawa mo lang is in-out, in-out. Pag inutusan ng commander, kung may nagko-command sa inyo na Asura in,
Ganyan, kaso di nagagawin yung mga Asura in to get the backline. Bakit? Di naman kayang pumitas nito ng may PvP ward, di ba? Kumbaga, susuntuhin mo lang nasa harapan. Eh, usually, basag na ng Warlock yung mga PvP ward. And nagsiprokan na yan kasi mga nire-reso ng nire-reso nasa harapan, di ba? Salubong yan eh. So, parang okay. Wala ding sense na gumamit ka ng MOM sa guild events. Siguro kung PvP... Kung PvP na solo lang, 1v1, siguro Master of Magic, kung kaya mo namang butasan using Asura yung ano niya eh, di ba? HP niya. Pwede siguro. Obsim, tama yung enchant. Sana ipatch nila yung kapag naka-charge state, free SP, babypass yung max SP instead of pure SP ng Asura. Sakto, actually boss... Hindi na yun ang kailangan natin. Ang kailangan lang natin is damage scaling na tumaas tayo. Kasi yung skill naman ni Shura is good na. Yung design is good. Gameplay is good. Damage trash. In terms of PvP. PvE wise, mechanic, nasa 40% lang yung kaya nating i-dealt na damage compared dun sa mga mechanic. Diba? 30% lang ng damage na total ng ano kayang bitawan. Kumbaga parang yun lang siguro. Ayun to, any thoughts guys doon sa ano sa napag-usapan lang natin? Tingin nyo MOM kaya? Eto pala ha, bago nyo tingnan tong build guys, yung tinuro ko sa inyo na Asura ng pampasok guys is not working with everyone. Sa lahat ng player. Selected lang yung gumagana kasi yung Asura minsan tumatagos, minsan hindi. Ngayon, kung both Asura at GOH nyo hindi na tumatagos, well, gap na gap na talaga kayo nun. Hindi nyo na magagawa to. Kahit sabihin nyo mga ano, mahirap, hindi na talaga siya uubra. Kahit ganyan ang gawin nyo, umasura muna kayo. Tapos ganyan. Well, ginagawa ko yan sa high tier na FS, di siya dumubra. Ewan ko, dahil siguro may Nemesis, ay Genesis. Ang ginagawa ko nga, gusto kong asurahin yung Genesis eh. Di mo, maasura kasi nga immune. Paano mo matatanggal yun? Kailangan ko atakihin ng 14 times para lumitaw yung hayop na pet na yun. In our case dun sa asura type tayo. So counter na counter tayo ng Genesis. Ewan ko sa higher na pet na yun. Busit na busit ako lagi doon. Akala ko pa noon, si Ryan tab ko. Gusto ko kasing asurahin yung pet para matanggal doon sa paningin ko. Ayaw matab. Ayaw pa maklik. Utang ay nang yan. Sabi ko, ba't ayaw? Pagbasa ko ng skill, 14 times pala kailangan tirahin yung ano, bago lumitaw yung ano, yung pet. Matanggal yung immune niya. Hayop na buhay yan. Miss ko po. Ayun. Oh, may immunity. Di ba? So, yun yung problema ko. Immunity. Eh, gusto ko suntokin para makaasura ka agad daw mabasag ko yung PvP war. Di ko magawa. Diba? So useless yung tinuturo sa inyo. Meron pa isang video dito, FS naman eh. Tumatagos eh. Eto pa, ayan. Tama naman yung sinasabi mo boss, yung ano, pinapoint out. Ang expected kasi ng tao is nawa one hit. Kailangan dapat one hit natin. Well, don't expect na mawa one hit natin guys. On our current level guys, hindi na tayo yung tipong nagwa-one-hitan tayo na okay, 3-2 seconds, patay ka na kagad, ganito, ganyan. Hindi na guys. Sabi ko nga, di ba yung sa DD, usually, nagkakapush lang kami ng kapiraso lang. Nyari, dito. Mapupush lang namin ng konti dito. Ubusan na lang ng oras kung sino yung pinakamahaba nang napush ng konti, yun yung panalo. Kasi usually, babalik, kakambak pa sila, ganun. Maliban na lang kung overpowered nyo, pero usually pagpantayan nyo lang, ganun lang talaga yung scaling nyo, hindi kayo magka-one-hitan. Eh mga kasama namin, 700k na, diba? Eh puro 700, ayan, si katim ko, sila RS team, nasa 800k na, diba? So usually,
ang tagal na magkapatayan, sila Boss EA. Ayan, sila Boss Sam, sila Boss Dev, diba? Yan yung mga kasama natin sa team. So, kumbaga, bago sila magka-pushan, ang tagal. So, usually ako, since nasa 600 pa lang tayo, 615, 620, usually nagiging casualty lang tayo. Pag RK tayo. Ngayon, on the DD naman, yung first time natin ay sabak sa DDC. Buti nga nakapag-switch ako bago mag-DD kasi nakakita ko yung potential niya. Yung nag-DD na, usually na, ano, yun, kay Winsa, na-damage na ako kay Winsa. Pero pagbasag yung PvP ward. Ngayon, yung damage na naitulong ko, sabihin na natin na dumamage ako, gumult ako ng 40% around that. Diba? Kunyari, dumamage tayo ng 40%, malaking bagay na yon kasi nga, papatong din yun sa damage ng kasama ko. Unlike naman pag RK ako, bago ko makadamage ng ganyan, at palo ko ng palo ng Zion, nare-recover pa yung palo ko. Diba? Napapats pa. So, sa, ano yan? Sa DD, sarap ng RG. Sa card contest, tulakan lang. Patagalan lang. Yun nga, ganun nangyayari. Sa'yo na ba yung Pocket Boss? Ako na nagamit nito for 4 months. Medyo hindi na nagpaparamdam matagal. 4 months na. Magpa-4 months na. Pwede siguro FO yung pet 3 times. FO yung pet 3 times. Gagantayin natin. Babasagin natin ng ganito. Ewan ko kung uubra. Hindi ko alam kung uubra. Wala na tayong maisip usually na. Ayun na guys, siguro nasagad na natin yung mga knowledge dito talaga kay Shura. So yun, PvP wise, Gates of Hell, Asura. Bahala na kayo kung magpipis kayo. Sa akin, ewan ko, hindi ako fan ng peace. Siguro kung di tatagos yung Asura ko, okay na ako dun. Hayaan ko nila yung kakampi ko. Satisfied na kasi ako kung anong kaya niya eh. Nangyari, oh, di kaya tumagos ng Asura, damage natin sa Asura, bahala na sila. Kasi mas mataas talaga kita nyo yung damage scaling, diba? Ngayon, testing natin ng full pag Gates of Hela. 27M. Pag chinerge mo to, tas naka Ancient Beast ka, mas mataas. Siyempre. Nakapang combo ata tayo, panic. Ay, nakapang phantom nga tayo. Ayun, 138M. So, pang trigger lang talaga si Asura. Pang trigger nyo lang talaga. Kaya, di ako fan talaga ni ano. Di ako fan ni Fizz. Ano lang yon, points lang yon, malay nyo, diba? Gusto nyo. Testing phase pa lang naman both server, hoping for patch. Saka pinaka hoping mo or buff yung tink na suited for Shura. What is the best thing na tingin ko? Tingin ko additional increase. Kasi kung ibabuff lang, anong klaseng buff ba dapat? Siguro di man ako magaling dun sa mga computation dyan. Pero yung nakikita ko lang best way para maka maging decent class to si Shura is enough power to penetrate on PvP ward. That's it. Enough power that you can penetrate on PvP ward. Na hindi yung tipong di ka makabawas sa PvP ward.
Kasi what's the use of ano pa, 'di ba? Yung high damage na nakikita natin on Veshwal. Kung hanggang PvP ward ka lang, hindi ka na makatapos. Ngayon, naantay ka na lang ng basag ng PvP ward, tsaka kang papatay. Diba? Siguro yun lang yung nakikita ko. Sila nang bahala doon kung paano nilang gagawin. Siguro ang pinaka the best way lang is mabigyan tayo ng makakatagos tayo sa PvP ward. Kasi pag basag na naman yung PvP ward, one hit na sila eh. Ayan, kahit nga regular lang, di na ako gumamit ng ano, charging. Patay na sila eh. Maganda sana mabab yung iyang paisa. Okay na to, boss. Okay na yung burning power. Di na kailangan masyadong ibab to. Ang kailangan ni bab siguro, eto, then range. Why range? Kasi wala naman silbi to eh. Slow lang. Hindi naman makadamage to. Ayan, 2M. Oh, kapantahin lang nito. Ang tagal pa ng cooldown. Siguro kung range lang, taasan nila ng range. Para medyo ano, or kung gusto nila, ganito pa rin yung range. Taasan man lang nila yung damage scale. Mas mataas pa yung ano ko eh. Rampage Blaster ko kaysa dito sa Earth, ano eh, Earthshaker eh. Ang tagal pa ng cooldown. Well, yung Earthshaker is magandang skill because it can give you space, diba? Ayun, no? Pagka Earthshaker mo, automatically you can go outside na kagad eh. Out of their range. Diba kasi 20% reduction ng movement speed nila is malaking bagay yan, guys. Kung hundreds yung pinag-uusapan natin, 20%, ilang percent na yan? 300, 30, 20, di 60% movement speed ka agad mawawala siguro. Yeah. Diba? Malaking bagay. Ngayon, wala kang damage. So, anong use? Siguro, better increase the range. Use na lang siya for escape lang. Kasi medyo malapit. Then, itong burning power, hindi ko na ini-expect na taasan siya or lakihan pa yung range niya. Kasi okay na siya eh. Sapat na siya, tol. Hindi na realistic pag sobrang laki na to. At di na realistic. Kasi syempre, nang kukombo ka, ano, parang lastic man naman yung tira mo nun. Eh, no? Para ka ng lastic man yan kung abot mo pa rin yan. Diba? Sakto lang yan. Tsaka nakakagalaw naman tayo while using AoE. So, may enough space siya para makapaggawa sa atin kasi halos ganyan yan eh. Ganyan yung range niya kalaki sa area natin. So parang dito, ayan, kung makikita mo, enough space pa rin, nahabuli mo lang dito tapos dito ka lang lalapit. Oh. Kaya okay pa rin, all goods. Maganda yung ano, goods pa, apat na grove. Apat na grove, goods pa, apat na grove, goods pa. Goods nga ba, apat na grove? Dalawa lang siguro. Hindi, para saan? Para saan muna? Ba't ka mag-apat na grove? Kung gusto mo ng max DPS sa Gates of Hell mo, mapataas mo ng pinaka gusto mo makita visual, yes, you can go apat na grove card. Pero in terms of PBE, or PBP, what I highly recommend is Osiris Illusion. Osiris Illusion. Ilang beses ako nasa gap ng Osiris Illusion. Yung tipong dadive ka dyan, tas titira kang ganyan, namatay ka, tas nabuhay ka, tas libre ka na. Siyempre, binabanatan yung kakampi mo. So, pwede ka sumuntok. Papabagsak mo sila ng ilang beses ng ganun. Then, switch ka ng card. Balta mo ng grove. Pagkabasag, then balik ka ulit. Yeah, parang ganon. Kasi maglalagay ka smoky card. Malaking bagay yung smoky card, ha.
gamit na gamit yung smoky card. Kasi pwede kang umikot eh. Ngayon, pag nakita mong medyo basag na, tsaka ka papasok, assassin ka nga eh, literal. Ikaw yung assassin eh. Ngayon, kung grove card talaga trip mo, siguro, pampataas lang talaga damage. Boss, anong suggested mo na free-to-play character? Go for Warlock. Go for Warlock. Warlock is versatile. Super versatile ng Warlock. Ano pa mga free-to-play? Yan. Free-to-play Warlock ba? Damager ba? O ano? Kung Damager... Damager. Warlock. CC. CC ka lang. Ngayon, kung di ka pa makadamage, kasi nga wala kang damage, well, okay lang yung utility na CC mo. May ambag pa rin yun. Diba, makapagbato ka ng mga skill mo na mga CC, crowd control, malaking bagay. Another thing. Kung FS na ang gusto mo naman is utility, well, you can go with the Archbishop, not Royal. Royal Guardian. Depende eh. So, anong gusto mo tol eh? Kasi titignan mo, babagayan mo. Ano ba yung objective ko sa laro? Ano ba yung ikakasaya ko na kahit hindi ako makapag-perform? Basta ganito yung set mo sa expectation mo na mas lalamang sa'yo yung mga spender. So, dapat malinaw sa isip mo yon. Ngayon, bago ako pumili ng class, ano ba yung pinaka gusto kong gawin sa laro na to or gusto kong ma-achieve? It's either ba PBE, PBP, or you're playing with your friends, di ba? Na ano ba yung kasama mo? Mga tropa mo, may mga DPS ba doon, may bubuhat, or may ano. Ganon, maraming aspect titignan mo para ma-enjoy mo yung laro. Kasi pagka ano, mapapakwit ka talaga. Goods ba yung mecha? Yes, bossing. Goods yung mecha kung DPS. Pero on the PBE side. On the PBP side, well, you can still do mechanic as a utility. You can destroy their weapon. You can stun them and slow them. However, you will not be effective as the other classes pagdating sa PBP. In PBE, tol, yes, you can compete with Spender. I can say that. You can compete with Spender if you're a mechanic. That's really good for you bossing, especially pag free-to-play. Konting kaskas lang, wala namang class na fully, walang gastos, tas malakas. Oo. Saktuan lang. Wala pa rin DD, no? May schedule pa ba? Wala pa rin nga. So, Monday... Tuesday, hayahay tayo. Ay, hindi. Monday, Wednesday, hayahay ang buhay natin ng gabi. Makakapag-inom inom na naman ang nasa isip. Sensya na kayo. Code Bacon. So, here, Bacon ang pinaka-competition. Well, we cannot say na mananalo tayo sa Bacon ng easily. As you can see, their points is closing. So, isang talo pa lang sila. Siguro sa amin yung pinakaunang talo nila. Kasi possible, si Nibae, eto ni Nibae, is already merging with the Bapecon. Possible yan, guys. Ah. Or, possible kasi itong dalawang frontline nito is hinahanap nila kung sino. Oh, let's say, for example, we are... the top contender. Kami yung pinakamataas. Kayo lilipat sa amin o kami lilipat sa inyo. Baka ganun pa lang yung ginagawa nilang stage. Pero on this peak of war of peak natin dito ngayon sa lahat ng ano namin dito. Nakalaban na kasi namin si Bapecon. Nag-give lang kasi sila eh. Ako, nag-give lang sila nung last time. Hindi sila lumaban. Nag-ano lang. Tropa din to. Tropa din Bapecon. Sila boss, ano, Cairo. Yeah. Nandyan, yung mga tropa natin na sa front line din. Pero tingin ko naman, di naman masyadong competition. Competition kung magsasama na sila, ano, Nebae, tsaka si, ano. Boss Oriel here, bumalik ako, Shura.
Nag-enjoy ako sa Woy kagabi kasi sa movement speed okay naman siya. Group EDP and Eagles lang talaga sa 1v1. Yeah. And shoutout pala kay boss ano, Jason Mao. Si boss Oriel. Frontera 7 guys, shoutout. May live ka mamaya. Boss, walang guild events. Extreme challenge lang mamaya. Wala tayong gagawin later. Ayun. Sure tayo guys, all the way. Walang susuko. Walang susuko, walang bibitaw. Sana. Bigyan tayo. Nag-quit ka na pala, boss Oriel. Akala ko continuous pa rin yung laruan mo. Hindi, yeah. Magla-live na si Boss Anex mamaya eh. Ayan, baka si Boss Exeya, nagla-live ka ba sa Facebook? Ayan, baka pwede tumambay sa inyo. Magaling din yan si, ano, si Boss Exeya sa champ. Kasi, ayan, kasabayan ko yan, mga tenured kami champion ng Origin. Ayan, kasi kung Catherine, katrastukan niya si Asteria, possible. Kung nabubugbog ko si Asteria, puro tigas lang naman yung champion nun eh. Parang na natatandaan ko yun. Ang alam ko kasi ano mo yung ano eh, yung pinapakita ko dati sa live, yung kay Gulangot. Yun yung pinapakita ko. Sabi ko, yung dati kasi sa atin, ano eh, yung semi-spender versus ano, kahit mag-reso 6 ka, kayang-kayang patayin ng ano, ng free-to-play. Kasi nga, wala naman pwede sa atin nung dati. Kaya pinapakita ako. Tapos yung iba, gusto nila mag-SceneX. Mag-SceneX ng free-to-play sa PvP. Yun, pinakita ko din natin isang video mo doon na ano. Ano yan yung kumakalmot. Kasi wala na ako makita ng mga old school. Nag-search ako doon sa server natin ng mga video. Nakita ko yung sayo. Kaya pinapakita ko sa kanila. Ayan, ganyan mangyayari sa inyo. Kalmot ng kalmot. Ang dami. Tapos isang tira lang. Diba? Hindi talaga pwede ang assassin sa free-to-play. Kasi una sa lahat, dalawa weapon. Yan ang hirap eh. Dalawa yung weapon, dalawa yung cards na kailangan mo i-upgrade. Ang hirap niyang ipasok sa PvP ng free-to-play. Kailangan talaga at least you spend 2 times than the other classes. Super ano siya, highly expensive na class. Ah, sa YT ka na. Ayun. Ayun pala ako, subscribe tayo kay boss. Teka lang. Ayun, so subscribe ako sa inyo boss after nito. Kumaklik eh. Paano ba 'to? Ayun, may tatambayan din ako. Ang usually tinatambayan ko lang live si ano eh. Kay La Boss Kin Valdez, kay Boss Aneg, si Aneg, Aneg lagi. Tinatambay ako yung paglaseng gabi. Kasi laging hanggang alas 3 madaling araw yan eh. Kaka-change class ko lang sa Shura, board na ako sa RG. Ah, Shura naman na pagtripan mo ah. Hindi, actually, kung gusto mo, kung mga tangke-tangke talaga, aamin ako sa inyo, hindi ako talaga fan ng mga tangke. Well, naging tangke ako. Pero naboboring talaga ako sa pagiging tangke. Yung paladin ko, is expertise ko is devotion type. Kasi yung meta kasi dati, 'di ba? Ang meta natin, guys, is devo. Sage meta with devotion dati yung mga meta. So hindi gumagana yung mga sacri build, bilang lang yung mga nagsasakri noon. So wala talagang meta noon kundi puro ganun, tank type talaga. So yun talaga yung naging specialty ko yung sa paladin ko ng tanke talaga. Nakaka-boring mag... Kasi nakasunod lang ako na nakasunod. Tapos di ako maka-damage. Tapos yung laging napupure, syempre, di ba? Yung umuubos, yung White Smith. Eh dati, it's either White Smith combo versus dun sa... Pangubos kasi ng stock yung paglapag ng land pro nun. Pasok na kagad yun. Rosary. Pasok Rosary din banat yun. Ubos na agad yun kasi usually yung card treble lang ginagamit, ubos nang ubos yung kalaban eh. Kaysa sa ano, yung lumabas na yung mga sage yan, yan yung mahirap na yung lumabas sage kasi one hit up talaga.
And self-proclaim yun yung Asteria. Akala mo talagang lakas eh. Yun nga parang napansin ko. Puta, sabi siya daw pinakamalakas na champion. And daming daming malalakas na champion nun. Tapos nag-PVP nga kami nun. Tatlo. Si Cash Away. Tapos ako. Hindi niya nga mapabagsak si Cash Away eh. Hindi nga gumuguhit ng 10% yung buhay nun eh. Ng asura nun. Kasi nga nasa tank type. Kaya tinatawanan lang siya. Tinatawanan namin. Walang damage eh. Marika puro tigas yung ginawa niya eh. Pero effective pa rin naman yung ganong build. Ang pangit lang yung self-proclaim niya. Siya yung pinaka malakas na champion. Hindi ka nga makapatay. Paano ka naging malakas na champion? Dahil lang tumatangki ka, ganun. Hindi pinakamatigas. Ganun dapat. Kung pinakamalakas kasi, dapat both kuha mo, di ba? Yung tenacity side, tsaka yung damage. Wala nga siyang damage. RG, no? Siguro na-boring din ako mag-RG. Ang natutuwa lang ako dahil babae character ko kasi nagtatatalon-talon dun, di mapatay-patay. Sage lang talaga nakakadali eh. Tangin ang mga sage yan eh. Tumatagos, triple bolt eh. Ramdam mo talaga eh. Kasi diba meron tayo dati sa pre-life na Berus, the more na mataas yung vitality mo, dadagdag yung P-damage redap. Nakaganon siya, doon ako nagga-glass cannon siya para lang sa kanya. Yan nga, at least bagsak, diba? Mas napapabagsak. Yan naman yung goal eh. Pinamigay ko lang yung account ko doon eh. Parang isang case ng Red Horse lang ata yung hinihingi ko doon. Ayun, salamat po sa pagsosubscribe. Tsaka goods yun, tol, dito sa YouTube. Sa YouTube, mas okay mag-live compare sa ano, sa Facebook. Para sa akin, ha. Kasi dun sa YouTube, sa Facebook, diba, nagla-live na din ako nun. Mababa lang yung ano eh. Usually, wala siyang ano eh. Unlike dito sa YouTube kasi pang nagla-live. Ano yan, kahit 300, 700, minsan 1,000. Yan, may kita ka dyan. Every live mo yan. Depende sa ano, sa parang, ewan ko, CPM? CPM ba yun? Yung cost per meal kung sino nga nanonood sa iyo. Yan, kung Pilipino, mababa talaga yun sa Pilipino. Pero kung usually international yung ano mo, yan, mataas. Unlike sa Facebook, puta kahit anong kunyari, di ba? Minsan, umabot ka 100 na viewers. Tapos, todo share ka. Anak ng peteng, wala pang kita eh. Siguro, kailangan mo kasi meet yung minimum requirements, 10,000 yata. 10,000 subscriber ata kailangan. And pa, shoutout boss, Angelo Cruz eh. Shoutout po sa inyo, bossing. Palike ng stream natin, mga bossing. Tapos, kung ano guys ah. Guys, kung meron kayong madiscover, like for example, anything na makakatulong sa isa't isa, sa mga kapwa natin, sure na nauumay, na gusto pa. Siyempre, di ba? Katulad sa akin, lahat ng mga ano natin, nadediscover naman natin, nasi-share din naman natin sa inyo lahat yan. Kumbaga, tulungan lang tayo guys kung ano man yung mga progress na magagawa natin sa character natin. So, dito yan. Yeah, usually live natin discussion. So mga nagtatanong, recap lang tayo guys, no? Recap lang tayo sa combo guys. Nag-damage test na tayo ilang beses na. Crystal Knuckle versus Dawn sa Phantom combo. The difference is nasa around 300 million yung gap. So napakahina ng Crystal Knuckles. Huwag nyo nang subukan to. Yung Crystal Knuckles natin. So Phantom combo lang talaga yung magagawa natin or pinaka the best weapon that we can use for now. Ngayon, sa mga hybrid build naman na mga gusto, well, hybrid on the enchantment, pwede yon.
Paanong hybrid on the enchantment? It's either yung enchantment natin dito sa mga armor sets natin, then etc. is we can put it onto intelligence or STR. Pwede tong STR or pwede din si lahat na, i-glass cannon nyo na. Pwede naman kayo mag-vitality for the reduction purposes. Pero sa akin kasi, ito yung bibigyan ko kayo ng expectation, ha? Set expectation, guys, na kunyari, pwede siya sa mga medyo mabababa pa lang yung mga stats, pero when it comes to yung mga pantayan na katulad nun, no? Eto, ang kalabang ko dito is nasa 7,000 na to si Boss Power. 7,400 yung reduction nito, nasa 5,100 yung ano ko, PvP damage. So, halos 2,400 yung difference, di na ako tumatagos pag gamit ko yung... Kung magbabitality pa ako or mag-ano ako, hindi ko yung glass cannon, hindi na talaga ako da-damage. Sa kanya. Basag na yung PvP ward ko bago ko pa nagawa yun. Kaya, medyo hindi kaya talaga. So, best way siguro, wala talagang pag-asa pag may PvP ward on the higher tier level. Kaya yung mga advice ko sa inyo, sabi ko nga sa inyo, on some players, it will work yung asura natin ng ganyan tapos pabibirahan nyo ng Gates of Hell. Yes, gumagana yan on other players. Sa akin, nasa 600, minsan gumagana yan sa mga 500. 70 pababa sa akin, gumagana. Pero pag mga pantay lang sa 600, for sure, syempre, di ba? Sa mga 600 din ngayon, 610, 620 is matataas din yung mga feathers and PvP reduction yan. Kaya hindi din nagpe-penetrate at di tayo makabawas pag may PvP ward. So the only thing na nakakapatay ako pagka ganun yung scenario is pagka yung guild events at nabasag ng kakampi ko, then I can use the charging with this one or burning power pag open spot na talaga. Doon ako nakakapatay ng marami. Yun lang talaga. Ano pa? Armor set, guys. Best armor set. Balikan lang natin yung recap natin, no? We already made tests regarding sa Charleston natin. Charleston kasi is balanced approach. Melee P damage and max HP. So, good stop or hybrid yung gusto nyo medyo tanke. Well, okay pa rin yung tanke on the side. Kung, di ba, ang perspective kasi doon, tayong mga champion, pwede si Charleston, pwedeng mag-goib set pa rin. Ang perspective kasi ni champion, guys, is tumagal doon sa laban at maantay mo mabasag yung PvP ward kung di mo kaya. Kasi sabi ko nga, more than enough na naman yung damage natin. Eto, ibang points naman to, guys. Ha? Ibang points naman. Kung nandun kayo sa side ng tanke, well, wala tayong problema. Pwedeng-pwede kayong magtanke pa rin dito sa champion. Kasi nandun tayo sa side na nag-aantay tayo na mabasag natin yung PvP ward. So, the more na makakasustain tayo doon sa laban, kasi more than enough na, guys. Sabi ko nga sa inyo, 'di ba, kayo nagcha-charge pa ng ganto para pumatay. Usually, kung mapapansin niyo anong ginagawa ko lang, eto lang, banat ako ng asura. Asura in damage. Tapos 1 2 3, so syempre pagka ano na, trigger na din yung nebula, then 88 damage, 88 million is more than enough na siguro. Patay na din talaga yung kalaban niyan. Basta basag yung PvP ward at wala ng mga defensive. Cooldown na lahat. Regular ano lang, Gates of Hell, patay na yung kalaban. So no need na siguro pataasin natin ang pataasin yung ano. Kaya ako nagka-glass cannon, guys. Yung sinasabi ko lang sa inyo yung glass cannon is pag nandun na sa nga higher tier nga. Kasi may natitirang kaperaso yung iba. On my side, syempre, ang tagal kong sumuntok. Gusto ko na lang talagang tapusin yung nasimulan. It's either mamatay ako or mamamatay siya, isama ko na lang sa hukay pagka sumuntok, sure bet. Kasi syempre, sabi ko nga, damay ako sa casualties. Kunyari, yung skill na ganito, bumanat yung kakampi ko yung binabanatan, napadikit ako dun sa ignition break, damay ako sa casualties. At least makasuntok man ako ng ganito, sama ko na sa hukay siya, siguradong baon na talaga. Hindi na ako magtitira ng kaperaso para makarecover pa siya ng tension relax or na makagawa gamit pa siya ng other red rune or recovery, diba? So ibabaong ko na lang talaga on the higher tier level. Pero doon sa mga ano, nyari sa atin, yung mga nasa mid tier, kung nasa ano lang tayo, mababa lang, yan, pwede yan. Yung mga tank type pa, pwede.
Or kung matataas na talaga kayo, kapantayan nyo lang, O'Brien tangke guys ha. O'Brien tangke, basta basag na yung TP reward. Yun yung masasabi ko. So, Charleston, usapang armor ulit tayo guys. Usapang armor. Okay si Charleston guys, pwede siya. Okay, pero ang pinakamataas na damage na kayang maibato is si tier set. Bakit? Kasi nga, nagtest kami, si Master of Magic is 164M. Gamit ko yung nasa 500k lang na power noon na nagtest kami noon. So, yung first na live natin noon, tinest na natin yung mga pinakamagandang set. Master of Magic, 164. Si ano, 170 si Charleston. Though may P damage siya. Then, ang pinakamataas natin, umabot tayo ng almost 200, 199 is si tier set. So, ilang percent yon? Sobrang laki, di ba? Sobrang taas ng damage difference. Ngayon, kung gusto nyo talagang magtangke, yan, ubra naman. May other alternatives tayo, guys. You can use shield plus yung wand nga. Yung kung may survivor wand pa dito, yung ginagamit namin dati, yung mga tank type na... Kasi ang counter kasi dati, sa paladin, para hindi ka tablan ng reflect, yung higher survivor rod. Tapos may reduction din yun, then max HP. Kaya minsan nabubuhay talaga kami. Bagsak yung paladin, buhay kami sa reflect ng dati. Yun yung daya dati no, na sabi ko, yung hinihingi nyo dati sa akin ng mga umpisa pa yung secret build. Kasi nagtataka kayo dun sa mga pinapakita ko, dun sa mga video ko, nabubuhay ako sa reflect, di ba? Yung di pa nalabas yung champion. Tapos nung lumabas yung patch, syempre wala nang kwenta yung ganun build. Baka dito pwede, kasi antagal natin sumuntok guys. Sabi ko nga, di ba, magme-mace. Ang build ko kasi lagi, laging mace and shield. Di ako nagbe-build ng piece. Kasi ang gusto ko, mabuhay ako, di ako ma-one-hit lagi. May enough damage, but you can still maintain tenacity. Kasi si Ragnarok naman, alam nyo naman yan, ever since guys, ang Ragnarok patigasan laban. Patigasan ng laban dito sa Ragnarok, guys. Hindi yan yung tipo na... Kunyari, wala naman silbi yung damage mo kung di mo maipapalo. Yan yung lagi yung iaano. Pagtalo kayo sa reduction and everything, yung damage nyo, ang lambot nyo, ang taas ng damage nila sa inyo. Ganyan usually sa Ragnarok. Kaya nga, ang build ko lagi, mace ka. So, ang problem nga, diba, yung sinasabi ko sa inyo lagi, ang problem natin dito, knuckle type weapon. So, meron pa naman akong shield. Anong gagawin ko dito? So, possible, ang gagawin ko dito, yan, palitan. Siguro, pag out. Ewan ko kung makapagpalit ha. Sana makapagpalit ng weapon sa PvP. Alam ko kasi tinesting ko to, hindi eh. Dati, di ba, yung nasa live na tayo, pag nakalagay doon, cannot change ano into PvP. Kasi sabi ko, pwede mong best way natin, di ba, dati, peace, tapos magpalit ka ng slash and Bible or yung buckler shield, tapos isalpak mo. Ewan ko kung makapagpalit sa PvP ngayon. Wala pa kasi akong weapon kaya hindi ko pa natatry. Sana pwede. And kahit ako din, nakaready na yung mace ko para wala nang knuckle base talaga sa ginagawa ko. Switching talaga ako. Ayan, diba? Ayan, isa sa mga tenured player din si Boss Exea. So, knuckle piece din talaga, then switching. Ewan ko pre kung gagana sa PvP. Parang nagtesting kami dati nung nag-ayos pa ako ng mga gears ng player. Parang sabi ko ganyan. Baka hindi kumana kasi nagtesting kami hindi sa PvP actually, doon sa PvE lang. Pagka ina-attake ka, ayaw niya magpalit. Sabi ko ba't ayaw? Eh usually 'di ba dati combo asura ginagawa natin. Nakapagpalit bro latest sa ayun. Ay meron kang video. Ayun. Try niyo manood kay Boss Exea, baka nagagawa niya yung ganun. Send nyo yung link, boss, para mapanood namin. Teka lang. Exea. Exea. Wait. Exea. Ayos nung pangalan mo. Gundam yan eh, no? Favorite ko yan eh. Exea. Na Gundam. Ano ako eh, Gundam collector ako. Puro perfect grade yung mga inaano ko. Nako-collect ako. Yun yung mga trip ko eh. Gunpla. Ayun. Eto.
kay Boss Exeya and subscribe tayo. Eto sa PvP. Tingnan nyo. Teka lang ha. May music ba to, boss? Baka copyrighted. Makopyright to. Ayan, kung makikita nyo, switching weapon, guys. Ay, pwede. Eto yung gamit mo. Eto, pwede siya. Gates of Hell. Cooldown na yung sigil niyan. Then, nagpalit na yan ng ano. Kasi nakasuntok na. Ayun, oh, naka-mace pa, oh. Kung mapapansin nyo. Then, palit ng ano. Kailangan ng passan talaga kayo, guys. Kasi automatically, pwede. Tama yung ginagawa ni Bossing dito. Pagka, ano, kung mapapansin nyo, ano, makikita nyo yung gameplay niya. Taga lang, dito sa isa. Eto pala, oh. Kung makapapansin nyo, diba? Pag nag-charge, naka-mace pa rin siya while charging. Ayun, kudos kay Bossing, husay. Tapos ngayon, switching. Tsaka kasusuntok ng Gates of Hell. Makikita nyo naman yung ano, eh, trigger pagka nagpalit na siya. And subscribe tayo dito, Bossing, mga kasura natin. Tayo na lang mga kasura dito ngayon sa global. Ayan, palit ulit switch. O, oh, diba? Laking bagay pag nakakapag-switch ka. Pwede pala yun. Eto, 'di ba 'yan? Yung pro, 'di ba pwede, boss? Kunyari 'di ba, ano bang gamit mong mace? Hindi ba wand gamit mo? Hindi ba mas okay yung wand na isa? Kasi automatically pag gamit natin yung heal, may healing taken kaagad tayo nun eh. Yung heal natin na ano, baka puno kaagad din yung buhay. Sa bagay, tama naman yung tranquility ginagamit kasi damay din yung max HP, ay SP, para nakakapag ano din tayo. ₱7,000 yung heal. Ilan yung heal? ₱7,000. Ayun o, damay kasi SP. Then charging with the ano, mace pa rin. Papunuin muna. Pares naman sila may PvP ward. Ganda ng PvP pala pag ano, no? Kapwa Asura, no? Kapwa Shura. Tasuntukan lang ng ganyan, no? Buhay pa rin. Kung naka-ano to, kung naka-peace ka pa rin, tepok to, guys. For sure. Tepok yan. Ang lambot ng ano eh, nakapis eh. Ayun, no? More than enough na, guys. Ano stats nito? Siguro, max vitality ito sa bossing. Max STR. Tigas eh, no? Boy pa rin, yun. So, yun. Switching lang, guys. Yun lang talaga kailangan. Ah, naka-combo siya. Ayan, Kyrie. Additional, guys, yung Kyrie. Eh, nayupak din yan, ha? Nakaka-absorb din ng ano yan, ng Shura. Buset ng mga Royal Guard yan. Hindi, ewan ko kung Royal Guard yun, naka-buckler, pagkakas ng Kyrie, sumasalag, hindi ko mabasag yung PvP ward. Pumapatong yan, ang buhay niya na lang, ganito, Kyrie, yung Kyrie, yung yellow na ano, na armor. Sabi ko, ba't hindi ko mabasag? Hindi pa rin tumatagos.
Tsaka ang kagandaan, guys, kailangan din natin ng ano, PvP ward recovery pala. Yun pa pala. Teka lang. And kailangan pa pala ng PvP ward recovery natin. Kailangan mabilis yung recovery natin. Bakit? Kasi once na-activated yung PvP ward natin, automatically kasi may reduction na kagad tayong 50%. So, kung maggagantong gameplay kayo katulad kay Boss Exea, malaking bagay yung may additional 50% kayo na reduction pagka na-recover yan, guys. Kanyara, ma-recover nyo yun, yung PvP ward nyo kagad. Automatically yun, may reduction na kagad kayo 50%. So, papatok na kagad yun. Maganda kung may Holy Light Shield pa kayo. Kung may Holy Light Shield, additional 50%, total of 100% yun. Ngayon, ang Holy Light Shield, ilang seconds ba yun? Sabihin na natin, 50 seconds, approximately. Holy Light Shield, nasa taas. So, the shield takes 15 seconds. So, additional 15 seconds, guys. Kung gusto nyo talaga ng ganito, kakunat, ayan. Siguro, Holy Light Shield din isa. 15 seconds. Ilan seconds to? Yung usual ginagawa niya. 1, 2, 3, 4, 5. 5 seconds. 1, 2, 3, 4, 5. 5 seconds ulit. So, 5 seconds siguro pagka... Halos cooldown na din, guys. Kasi kung imagine niyo, nagre-recover pa rin kayo, yun lang kailangan nyo, yung mga shield, Kyrie, lagi auto-cast dapat Kyrie nyo. Manual cast pala, kada tatakbo kayo. Kasi automatically shield, malay nyo, diba? Kyrie muna babasagin bago PvP ward. Tama ba ako? Kyrie muna bago PvP ward. Kasi kung Kyrie bago PvP ward, diba? Kyrie bago PvP ward. So, may reduction na tayo. Baka possible nga, abutin tayo 100% reduction. Ang laki nun. Ayun, dati Survivor Rod, ngayon Enlightened na. Ayun nga, Enlightened. Opinion mo sa GX ngayon, Boss Nerve, mas versatile ba yung Dagger or Katar? Well, ang mga napapanood ko kasing ano, Tol, Super Whale. Super Whale kasi yung mga Dagger type. Well, sabi ko naman sa inyo, mas gusto ko talaga si Dagger. Ever since pa lang. Pero, mas nangingibabaw kasi si Katar. Ang mga nakakagamit lang talaga ng Dagger, alam nyo kung sino, yung mga Super Whale talaga. Kasi nga, spammable. Spammable kasi pre. Tapos, trajectory pa. Pag tinira mo ng Virulent, hahabol character mo. Parang yun dati, ba't ba ginagamit yung Envenom Blade compared dun sa other build ng... Ayan, tanongin mo si Exea kung may nagamit yung Envenom Blade sa amin nung panahon namin. Walang nagamit ng EB. Dito lang may nagamit ng EB kasi nga spammable. Well, on the case naman dun sa Dagger type, spammable kasi tol. 1, 2, 3, 1, 2, 3, suntok. Easy target pa, approach mo kagad yung kalaban para ka may asura. Diba? Gayun kasi ang kagandahan dun sa Dagger type. While the Katar build naman, on the semi-spender, siguro highly advisable talaga na ano, yan, yung mga Katar build compared dun kay GX na ano, na Dagger type. Bakit si Katar? Kasi the more na player na tatamaan mo, the more na mas sumasakit siya. Then, absolute yung damage niya kasi automatically, once you reach 100%, you gain additional 150% damage multiplier to your physical attack. Physical attack na increase pala ng 150%. So, from 10,000, it can be 250,000. Ay, 225,000 pala. Ganyan. Kung 10,000, 25,000 yung magiging attack mo. So, sobrang taas na nakukuha mo doon. Unlike sa Dagger type kasi, ang nabubus sa'yo, crit damage. Ngayon, kung hindi ka spender doon, no, Super Whale talaga, hindi mo siya magagamit ng maayos. Bakit? Kasi nga, syempre, yung damage scale mo, sasalagin ng defense mo, hindi mo kaya mag-penetrate. Unlike dito, na mataas yung damage output mo, syempre, mataas din yung may mataas man yung defense nila, mas makakadeal ka ng damage compared dun sa poison. Pero,
Eto kagandahan sa poison. Yung poison kasi ng virulent poison, isobrang sakit compared doon sa poison ng isa. Yun ang kagandahan. Hindi ka man papatayin. Eto ah. Kung in terms of damage, normalan, paluan, well, sabihin na natin talo yung berulin. Kasi nga, matagal siya mag-proc. O, may mga requirements ka kailangan mo i-set bago ka makadelt ng damage. Kasi kailangan mo mag-stacking ng poison doon. Kaya nga, poison stacking ang tawag doon, di ba? Ang problem kasi dyan, tol, ang nagiging problem dyan is kailangan mo mag-stacking. Papalo ka ng ilang seconds, tapos usually pinapatay ka na ng ilang split seconds lang, 1 to 2 seconds, 3 seconds, patay ka na. So yun yung downside ng Berulan Poison. Pero ang kagandahan doon, damay sila, patay din sila. Ang lakas ng lason nun, ang guhit nun, 1, 2, 3, yung sa buhay mo, gumuguhit ng sobra. Kaya pag nakikipag-PVP ako sa RK, well, parehas kami ang patay. Mauuna ako mamamatay pero patay din siya. Usually ganon, patay sa lason. Qatar meta ngayon, clone OP. Ayun, yung clone pa. Yun nga sinasabi ko. Siguro, napapansin nyo kasi, ay, okay pala to. Kasi nga si Bubbles yung nagamit. 800k kasi si Bubbles, guys. Going 900k na si Bubbles. Diba? Tapos po yata kay Alden yung si Bubbles. Kaya lahat ng, kita mo nga, nagsura yon. Mas pabor nga yung sura doon sa kanya. Kung mga ka-server lang nila yung babanatan nila eh. Tangin na, yung sura combo, nangahabol yung tira eh. Diba? Eh kay Berulan Poison kasi pag gamit niya, pagkalahati na or nag-stackings yun, automatically, poison, ano bang pangalan dito? Poison stacking kasi yung pangalan doon eh. Ngayon, Berulan Poison dito. Pag Berulan Poison mo, yung susundot ng ganon, kung ilan yung stacking mo, yun yung damage multiplier ng poison. So, iyak talaga, punit. So, yun yung ano natin, boss. Sa Boss X Wings 13 regarding kay GX. Kung gusto mo mag-GX, kung di ka spender na heavy spender, I highly suggest na mag-ano ka. Pangalan nito? Mag-Qatar ka na lang, tol. Una sa lahat, bakit Qatar? Maganda sa PBE, mataas. Diba naggaling tayo ng GX din? Well, ang reason ko bakit nagpalit ako ng GX to RK kasi hindi ko mapatay yung yung mga FS Archbishop na kinakatay ko lang nung panahon ng mga stalker pa tayo. Hindi ako makapatay ng FS. Sabi ko, bakit? Nung nag-RK tayo, yun, kaya na natin pumatay ng FS. Dahil nga doon sa 90%, reduction ng buhay, ng healing taken nila, nawawala yun. Pag FS kasi, although bumabawas ako hanggang kalahati, tapos syempre, matagal, siguro isang best ko lang siya mapapatay sa buong PVP. Yun, GG. Ano mas okay, Lord, sa PVP? Shura or mechanic? Shura, syempre. Hindi sa akin, depende. Kasi ako tol, matagal na akong player ng champion class. Alam ko yung mga way para pumasok sa... Kailan ka makikipasok? Kailan ka papasok? Kailan ka magte-take advantage ng laro mo? Diba? Alam mo kasi yung play mo. Kumbaga kung ano yung comfort zone ko, yun yung nasasabi ko ngayon. Kaya nasasabi ako ng Shura. Pero, kung depende kasi sa perspective mo kung ano yung titignan mo dyan. Ano ba yung goal mo? Bakit? Paano ba masasabi na anong mas okay dun sa dalawa? Sa damage ba? Sa versatility? Ano ba yon? Ano ba mga goal mo, boss? Sa akin kasi ang goal ko is maka-add ng damage dun sa team namin na makakapagpabagsak ng mas mataas, which is eto yon. Kung magme-mechanic ako, di ko magagawa yon kasi usually baka mang stun lang ako dun or mang basag ng weapon. Magiging utility ako. On the champion naman, yun yung isang yun yung unang perspective, yung isang aspect na titignan natin. Magiging utility ako sa team namin pag naging mechanic ako. Pag dito, magiging utility killer ako. Utility basag sa mechanic, yung magiging role ko, or utility killer, finisher move pa, last hitter ka pa.
bida ka pa kasi nga ikaw pumapatay, di ba? Ikaw lumalasit. Tapos malalat, matataas pa yung mga kalaban mo. Sino ka doon sa dalawa? Bago mo tingnan yung PvP. Ngayon, patigasan, mas matigas to si champion. Kasi marami siyang way para ano yun. 1v1 laban sa dalawa. Bugbog tong bugbog tong tura. Bakit? Kasi nga doon sa PvP ward. Ngayon, kung basag yung PvP ward niyan, wala. Hindi makakalapit sa'yo yan. Patay na kagad sa'yo yung ano. Kung wala lang PvP ward, ha? Yung PvP ward kasi lagi ang problema natin. Yun. Ngayon, kung ano yung pagde-decidean mo, it's either ba kung nasa highly competitive scene ka, kung magta-tank DPS ka doon sa ano, well, kung tankehan lang talaga, kayang gumawa ng tank and build kay mechanic. Kaya naman yun. Tapos mag-utility, stunner ka. Or pwede ka mag-highly DPS doon. It's either way, okay naman si mechanic, mataas ang DPS noon. Pero doon lang yon sa usually na mabababa pa yung PvP ward at depensa kasi magkakabutasan talaga kayo. Pero pag mataas kasi, yun lang yung sinasabi ko, pag nasa mataas na yung ano nyo eh, kalaban nyo, hindi nyo talaga mabutas. Hindi na talaga da-damage. Ako nga, RK, hindi na ako nabawas eh. Siguro ang damage ko lang sa kanila, pa 1k. Grabe yung deep. Pero yun mo, nang huling silip ko doon sa isang tropa namin, ilan yung PvP damage reduction niya? 13,000. Yung damage pala yon, 13,000 reduction niya ata. Ewan ko, 15 yata yon kung pagkakatama yung pagkakaalala ko. 13,000, 15,000, imagine niyo yon. Tapos nung nakita ko akin, puta, nasa 4,000 plus pa lang ha. Paano ka da-damage doon, tol? 'Di ba? Wala nang aspect na ganun. Kumbaga, sabi ko nga, baka maging utility ng tagal. Maano nyo din yan pag tagal? Baka utility. Eto, si Anyan, guys. Nakalive ka, nanonood ako sa'yo. Eto, si Anyan. Hindi, itutulungan natin na magbenta. Ayan, selling si Anyan, Prawn 6 to. Murang-mura na yan. Sobrang bagsak, guys, ng bentahan ng account. Diba, ilang account na yung mga million rebates yung mga nabenta ko. Magkano lang na, kunyari, diba, 1.6M yung rebates ng isa, magkano lang namin nabenta. Yung isa, 1.5. Yung isa, 1.1. Diba, yung mga account na nabibenta natin. Pero ang bagsak na. Wala kasing ano, wala kasing bumibili. Kung ibebenta ng mataas. Ayan. Kung naghahanap kayo kay Boss Hanyan, ito. Pwede nyo ako PM dito sa Discord ko kung gusto nyo. Di magamit Omnichip sa Qatar, di ba? Hindi. Sa Dagger, gagana. So easy lahat, events, etc. So tapos na tayo, no? Ano pa ba gagawin natin? MR. MR na to hanggang reset. Magano na lang tayo ng guild quiz. Ayan, guild quiz lang tayo niyan. Tapos wala na, MR na lang tayo. Hey, no, kung may other questions kayo, guys, pwede kayong mag-PM. PM lang kayo pag may other questions kayo. Or pasok kayo sa Discord server natin, guys. Meron ako Discord server in case na medyo naguguluhan kayo or gusto nyo ng ano. Ayan, pwede kayong tumambay sa Discord. Hindi kahit di na tumambay, mag-ask question lang kayo doon. Or usually, ang ginagawa, nagpe-PM sa akin kaya hindi masyado nakakaano. Ano pa? Wala na, sigils natin, kompleto. Well, well-built na yung character na to sa Shura. Update lang natin.
Nag-reset tayo, Nexus. Update pala ako ngayon. Nexus natin, guys, kulang pa rin tayo. Force Awaken can really help increase our... Ewan ko ka, kung 20,000 yung attack ko, so magiging 22,000. Diba? 22,000 ang i-increase ng attack natin. So baka 22,000 na tayo. Kasi 20,000 tayo with 40% nito. With the full build natin, 40,000 na yun. 22,000 yan for sure. So tataas palalo yung attack natin yan. 20% ng 1.1 billion, sabihin na natin. Plus 25 na lang ganun. Sabihin natin plus 25. So baka 1.3 na. Na with full HP yung asura natin doon sa dummy. Ang di ko maintindihan, eto ha, pinaka di ko naiintindihan talaga is yung 1 billion, yung 10 billion na asura. Baka may idea kayo guys paano na-achieve. Baka may idea kayo paano ma-achieve natin yung 10 billion. Bakit kaya ganun? Bakit ganun yung damage nila? Display capture guys, oh. Imagine nyo sa atin sa global, ang hirap i-reach tong 10 billion. Sa kanila ang easy lang i-reach, oh. Hindi naman ganun kataasan yung ano nila. Ayan, no, naka red star lang din, no? Pero 10 billion. Ayan, no, 10 billion, guys. O, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. 11 digits. Lagay natin, o. 1, 0, 0, 0, 0. And 10 billion nga, oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. Sakto, 10 billion. Ewan ko kung paano. Paano nila na-achieve to. Baka may idea kayo. Or, siguro, kailan to? Hindi, bago pa lumabas to eh. Ayun pa isa, oh. Tinan mo critical nila. 100 million, guys. Sure ba to? Grabe yun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Siguro nga, baka ano, baka may future patch na tataas talaga yung ano natin guys. Yung damage scaling siguro natin. Hindi, Taiwan server yan, tol. Shura eh, di ba? Saan kayo nakakita ng private server na may Shura? Wala pa. Wala pang private server na may Shura ngayon kasi kalalabas lang ng Shura. 28 lang nilabas yan, 26 sa Taiwan. Test server naman siguro yung ano. Kailan ba nilabas to? Yung video na to. Details. Description. Walang nakalagay na date posted eh. Hindi ko alam kung paano makikita eh. Ayun, February 24 siguro sa test server to. Regardless eh, si Akita Gaming, inabot lang yung asura niya ng plus 25 lahat ng equipments niya. Kasi yung test server guys, ganito yan ah. Bibigyan ko yung example. Si test server kasi is eto siya. Yung visual natin, ito yung mismong character natin guys. Ito talaga yung character natin yan. So kahit mag-test server yan, ang ibibigay lang sa atin is yung mirror. Ililipat lang yung or mirror yung character na meron tayo ngayon doon sa isang bakanting server.
So kung ano man yung stats na meron tayo ngayon, yun din yung magagamit. Ganun yung pinagawa doon sa mga beta sa mga tester ng Shura at Royal Guard. Kasi ako, nag-tester na ako ng maraming laro doon sa Origin. Ang ginagawa nila kasi, kunyari, bago mag-merge yung server, ang ginagawa kasi is, gumagawa ng bali dalawang server yan, di ba? Gagawa ng pangatlo, ililipat yung mga details ng lahat ng mga files doon. Yung sa atin naman, pag test server, ililipat lang yung account natin doon. Nandun na kagad, kaya pag nag-login ka, nandun na siya. So, ibig sabihin, baka meron silang secret siguro. Kasi kung kay Akita Gaming, ang dinamage niya lang around 2.B, tama ba, Shura? 2 billion lang ata. Wala pang ano. Ito yung umabot ng 10 billion talaga eh. Hindi naman edit. Kasi makikita mo naman kung edited eh. Dali lang naman mag-edit ng numbers eh. Ganun damage niyan. Check mo yung... Teka. Si Meowop nga panoorin natin. Siyempre, dapat nanonood tayo ng mga kaasura natin. Ano bang pangalan nun? Mumeowop ba? Ayun. Royal Guard na ata siya ngayon eh. Eto. Tignan natin yung mga damage stats niya. 800 na to ah. Wala ba siyang damage test lang? Parang walang damage test eh, no? Party na kagad siya ng TR eh. Ayaw niya pa sumuntok. Ito, nag-charge. $2.9 billion. Kasi sa akin, 1137. Sa kanya, 22. 2.9 lang. Oo nga, siguro, di ko pa alam, baka nga, ibang patch. 2 billion din yung ano niya. Yung Asura. Di ba 3 billion? Ayun, 5 billion. Ito yung may ads. Baka gagamit ng burning power. Eto, ilang million. Unang suntok. 422M. 700. 1 billion. Going 2 billion. 3 billion. 3 billion. Tapos power implementation niya, mababa na to. Kasi nga wala na yung 40. Sa 7 billion. Sabi ko nga. 7 siguro plus 6. 7 plus 6. Parang 7 plus 6, no? Around 10 billion nga siya siguro. Around 10 billion nga yung damage niya. Kaya minsan, ang pinagtataka ko kasi, kung mapapansin nyo, yung damage ng Gates of Hell, parang dumadalawa. Kasi minsan, di ba,
pag sumusunto ako pag PvP, may papalo up eh. Namamatay siya dun eh. Yun nga eh. Ang binagdatako ko nga, paano umabot ng 10 billion yung isa eh. Mukha nung milagro yung ginawa niya eh. Diba? Yan. Yung 300 to. Tambaba. Ay, hindi pala ako nakapang PvP. Ah, PvE. Eto ha. Nyari, yung ganyan. Pag suntok mo, parang dalawa siya eh. May follow up. Kaya sabi ko, baka dalawa. Baka possible nga 10 billion na butin. Yung sinasabi ko palang ganon. Siguro yung Phoenix. Diba may suntok tayong ganito. Tapos yung Phoenix pang nalabas dun sa putang ina nga, hindi nakita. Yung Phoenix pang nalabas sa likod, baka siya yun. Hindi, mababa lang yung stats boss Delta eh. Naka-reds title lang din siya eh. Kaya sabi ko, yun nga yung ano ko eh. Ang ina, 10 billion? Saan mo kagilapin yan? Ay, no, yung parang Phoenix ata yung double damage. Umay, walang event ngayon. Ay, gago ka boy! Gago ka, hindi ko nalimutan kung mag-spin. Nalimutan kong mag-draw. So yun no, tapos na tayo lahat. So ilang oras na tayo in live guys. So thank you ulit. Bukas na lang tayo ulit magla-live. Bukas na lang ulit. Update na lang tayo kung bukas. Malaman natin kung may madidiscover na naman tayo mga panibago. Pagka meron, ayan, share natin. Pag wala, wala. Pero dami natin na pag-usapan naman ngayon. So, for today's video, melee damage ang majority boats. 134 boats, guys. Ha? Remember, ha? 134 boats, melee damage versus PvE damage yung mas pinili. So, better stick with melee damage na lang tayo para dun sa ano natin compare sa PvE damage. Stats kasi to guys, melee damage is percentage yan overall versus dun sa melee PvE nakaperaso lang din yung dagdag. Kumbaga additional increased attack lang yan. Alangan naman din sa melee damage is overall. Si Plays by KLD na ba active? Wala lang uploads. Active siya sa guild events, hindi siya active sa YouTube boss. Pero sure din siya ngayon. Ewan ko kung gagawa, possible gumawa si K. Sana gumawa para kahit pa paano, 'di ba? Marami pa rin mataas pa rin community natin mga Shura. Nabubuhay. May bumubuhay ng community natin. Ayan, may nadagdag sa atin sa YouTube. And welcome sa inyo Boss Exeya sa ano, sa Shura class. Ayan again guys, no. Thank you again sa pagtambay. Maraming salamat. Bukas na lang ulit tayo magla-live. Siguro alauna tayo mag-i-start ulit. Laging alauna. Or possible, kung Guild League, maganda yung kalaban. Teka, last pala, check na natin. Kung, kasi mga request nyo, kasi mga kalaban, yung mga Guild League na matataas. Ba diba? Yung, kunyari, yung mga Rise, kaya nila live natin. Kasi nire-request nyo yan eh. Live ko, sabi nyo. Tignan natin. So, code Omeka, Omakase. Omakase, sila... Sila... Eva LV ba to? Sila Eva LV to eh. Eve LV ba yon? Yung Bold Star? Masa yun? Hindi ko alam yung pangalan eh. Eto yon, yung Omakase. Malalakas din tong Omakase. Pero nanalo na kami ilang beses dito eh. Minotaurus. Oo, oh, yan. So, baka ma'am, baka bukas, siguro possible, kung gusto nyo, gabi tayo mag-live para mapakita natin tong ano, Guild League na to. Omakase. Ayan. Pero ilang beses na kami nanalo dyan. And thank you ulit guys. Maraming salamat. GG.